po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po. Mga minamahal, kaya lahat po ay magsipaghanda. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. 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 At bago po ang lahat, mga minamahal, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapayang Diyos po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Atin po ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren-in-law to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen. Sa mga beloved elders po na kapiling po natin, praise the Lord, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines Nier, praise the Lord. At maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, sa ating pong YouTube channel, amen. At kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapayang Kristo. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, mga minamahal, amen. Araw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Tayo po, mga minamahal, ay walang ibang gagawin, kundi ibigay lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Ang lahat ng kapurihan, amen. Sa nasabi ng aklat ng mga awit, 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. It is a good thing to give thanks unto the Lord and to sing praises unto thy name, O Most High. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay walang ibang gagawin kundi pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan, amen, ay pinagkaloob sa bawat isa sa atin, amen. Sapagkat, mga minamahal, amen, at tayo po ay walang maibabayad, wala po tayong maigaganti sa ating pinakamamahal na Panginoon, kundi ang patuloy lamang siyang pasalamatan at tayo po ay mag-alay ng mga papuring awitin sa kanya, mga minamahal, amen. Aklat ng mga awit, 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen? Nakabubuti sa mga magkakapatid, mga minamahal, na laging nagkakaisa, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri sa ating pinakamamalapayang Diyos na hindi nakalilimutan ang pagkakatipon ng mga banal. Amen? Laging may oras para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aklat muli ng mga awit, kabanata po, mga minamahal, ay 100, talatay 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, maghilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Ito po ang gagawin, amen, ng mga nagkakaisang magkapatid, amen, na taging magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, amen, na may kagalakan, amen. At nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, talagang ang mga tunay na anak ng Diyos, talagang magpuri ng may kagalakan at maingay, amen. Ayon ng ating dakilang Diyos, yung tahimik na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, amen. Mga lingkod kayo na may kasayahan, sapagkat, mga minamahal, yung bawat isa atin, merong daladalang mga problema, suliranin, iwanan muna natin, mga minamahal, amen, kalimutan muna natin ang mga bagay na yan, amen. Ang unahin natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, sapagkat sinasabi ng banal na kalusulatan, mga minamahal, amen, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 6:33, amen. At
Muli, aklat ng mga awit 47:1, ipalakpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat ng mga bayan, magsiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. Sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, tiyak, sigurado ang tagumpay na matunay na anak ng Diyos. Amen? Kapag yung ating pagpupuri nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating dakilang Diyos nalugod, mga minamahal, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? At bago pa tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, tayo po, mga minamahal, ay magkaisang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin po ang patnubay, paggabay ng ating pinakamamala pa Jesus sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos ng mga pangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po na aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, umalapang Jesus, ugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayad po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, langisan mo po, umalapang Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na iahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offering, maging sa mga papuring awitin, alay sa mga pinagpalang mga awit, higit sa lahat, langisan mo po, umalapang Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa aming pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, malapang Jesus, paratingin mo po sila ng maluwalhati, i-provide mo po ang kanilang pamasay, kanilang sasakyan, layo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, at aming hinihiling, umalapang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos, umalapang Jesus, ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamalaking Jesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful song. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal pensus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsimba, pagpaparangal, pagpapasalamat, para lamang sa ating pinakamamahal pensus, sa ating dakilang Diyos sa buhay na kining pinapaabot, ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor, Weldy Estrada Almeda, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating dearly beloved Assistant Pastor Lina Almeda, to their beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeda family na kanilang katuwang, at sa lahat ng mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter na kanilang katuwang, at Divine Nier, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal pensus dito sa Jesus Miracle Crusade, bagay sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapabot ng aking pagbati, magandang hapon sa ating lahat, at kung namang oras sa inyo, at sa oras ito ay tayo darako sa unang bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan natin ng joyful songs. At bago tayo umawit ng mga masayang awitin, tayo muna yung umawit ng isang malambayan na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. You deserve the glory and the honor
as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands and worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba sa iyo'y aalay ng buong buhay ko. Lamang Jesus, at karangalan ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, ako'y namamangha. Papuri at
Lord. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Just keep trusting my Lord as we walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa buong panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Praise the Lord, hallelujah. Manaligan siya, kaibigan ko, magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, bakit ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord, hallelujah. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes
I remember how I used to believe in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, a whole lot of friends of mine, they thought I have a peace of mind, but I never have a thing until I open up and let Jesus in. Now I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love You more today than I did yesterday. Yes,
Amen. Loving so much more than thought or think could tell. With the dawn of each new day, I just got to say I love you more today than I did yesterday. Love you more today than I did yesterday. Love him so much more than thought or think can say. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi ito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di iyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasang. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati pinago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap na parang buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O na si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God,
and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal ang pagyari. Ang galak na dulong ng iyong pagliligtas, ibalikan ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal o paghariin. Ang galak na dulong ng iyong pagliligtas, ibalikan ako'y gawin mong tapat. Salamat mo, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kaidakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kaidakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin ay laging nakatuon.
Ika'y naroon saan mang dako at sa'y walang maitatago. Ang langitan iyong lumulukan, buong daigdig man iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo walang kaibahan. Taas-taas ang Diyos kami magpupuri sa'yo. Taas-taas ang Diyos kami umaawit sa'yo. Dapat kang handugan ng mapuring awit. Masasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami umaawit sa'yo. Dapat kang tumanggap ng mapuring awit. Masasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, dalingam sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan mang dako at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan iyong lumulukan, buong daigdig man iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami magpupuri sa'yo. Mawis sa'yo, karapat-dapat kang handugan ng mapuring awit. Masasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng mapuring awit. Masasalamat, kataas-taas ang Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! Walang imposible sa ating Diyos. Kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo inasam, higit ba sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobra pagpapalay kagabi na. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit ba sa'yo inaasam, higit ba sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay kagabi na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo
Lord is my tower, and He gives me a power. Praise the Lord to turn on the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush that power and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to turn on the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. There was a crowd gathered up from all over the town, and they couldn't see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room. The Holy Ghost has been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind. It fell on every one of them, and the wind that blew up and took us. Praise God! Blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the round today, as the Papa Joel said he would do, will be the same from the day of Pentecost. Are you and your children too? So open up your heart and let me go in. You'll never and ever be the same again. And the wind that blew up Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered from all over the town. They came to see what it's all about. That came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, startled every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. Wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Going to the world today, as the Papa Joel said it would do. You'll be the same from the day of Pentecost. You and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the wind that blew up Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Puri si Jesus sa banal na templo, Diyos suwitan, puri sa langit sa lakas ng taglay. Puri sa tugtog ng gitara, awit mo sa salo ng napatira, sa patunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos suwitan,
ang Diyos ay purihin. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Biniyaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Biniyaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Biniyaran ni Jesus sa Kalbaryo. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and street. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and street. See everywhere you go, tell everybody. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. This is the day that the Lord has made, the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. The Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Yes! Gawa ng Diyos! Ay masaya at purihin siya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit at lupa. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit at lupa. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat umawi sa kalangitan, sa kalangitan, lahat umawi sa kalangitan tunay na masaya. Wala nang pagsubok sa kalangitan,
gitna ng pagsubok, sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan tunay na masaya. Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Sa kalangitan tunay na masaya. I will let the rain skate, sweet is given in my heart. I will let the rain score, sweet praise. I will sing, this is the day the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will let the rain skate, sweet is given in my heart. I will let the rain score, sweet praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will let the rain skate, sweet is given in my heart. I will let the rain score, sweet praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, rejoice, yes, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. May kasiyahan, maya-maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan, kagalakan. May kasiyahan, maya-maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha, papahiran, papalitan, kagalakan. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, purihin siya. Jubilee down in my heart, I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set
have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. At wala nang tanggapin kung si Kristo, may kagalakan sa aking puso. O diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. O diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa may, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, God's not dead, He is alive, God's not dead, He is alive, God's not dead, yes, He is alive. I can feel it all over me, I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. God's not dead, He is alive, God's not dead, He is alive, God's not dead, He is alive. I can feel it all over me, I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. All over me, I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Magagawin natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay, di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be that number. When the saints go marching in, it's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house. We bring
sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Di nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na lamang ang mga awitan na yan para sa ating pinakamamahal pensus. Hallelujah. At tayo naman, sa oras nito ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga psalm songs, mga malumanin na awitin at habang naghahanda ang ating beloved soul leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa aking hinihiling na tayong lahat ay muling tumayo o lumuhod, tayo sama-samang manalangin upang tayo patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpalang ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, ang pinakamamahal pensuso ng dalangin ng beloved pastor, Waldis Almeida, lubos-labis sa aming pasalamat sa iyo sa pagpalang pinagkalim mo sa amin. Sa hapon ito, kami ay binigyan mo muli ng pagkakataon upang sama-sama ka namin mapapurihan, malulhadit, masambang pasalamatan sa espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa patuloy kalakas ng kalusugan, buhay, taglay ng bawat sa amin na sa oras ito. Bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapatira pa, nagpapakumbaba ng malapit sa iyong paanan, nagsumama, nagsisisi, isang kami nasumpungan sa aming pagkakasala. Ito may salita sa gawa, patawarin kami, hugasan kami, baldugo siya magso krus ng Kalbaryo, at aming dinadalangin na patuloy kalakas ng kalusugan, mahabang buhay ng aming dearly beloved Pastor Wildis Almeida. Patuloy mo sila pagpalait sampo ng kanilang buong pamilya sa bahiyan, sa buong Almeida family. Mapnasus, hallelujah, sa amin dinadalangin sa aming pagpupuri, sa po ito sa pamamagitan ng mga psalm songs. Kahabagan mo kami, malpensus ng isan, ang mga awiting ialas sa iyo gamitin, at kasungkapanin magsilbi ng espiritual na pagkapaling, hindi mo wala ng kabuluhan, ang pagdalo ng iyong mga anak, sa po ito, ibuhos mo sa aming kalaginan ang iyong napagtamis, at banal na presensya na siya aming kailangan, pagpalay mo kami, sunod dalan, beloved pastor, Wildis Almeida, amin ang nakatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinapalas at talian. Mga demonyo gawa ng kaway mga dalawang, babalag sa pagpupuri, lumasigis pa sa kasot, demons of hindrances, we bind the power of darkness kasot in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamalpenso sa mga psalm songs, mga malumanin na awitin na aking natawagan, ang buong pagkakataon. Binibigyan po pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purin po ang ating pinakamamahal na Jesus. God bless po. Beloved brother Joshua Villarus. Amen. Sa panguna po sa atin, sa mga joyful songs. At tayo po'y magpapatuloy sa pagpupuri, mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa pamagitan po ng solemn song. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor.
As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and you know. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko
malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayaw ko nang malayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayaw ko nang malayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord.
how wonderful, how wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me. And even though the whole world turn its back to me, I know His love will be mine forever. The love of God surrounds me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful, how wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God's abound to me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary.
Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulo, kaibigan, nais kong iyong malaman. May Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutay maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya. Kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan, kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulo, kaibigan, nais kong iyong malaman. May Diyos na pwede mong malapitan. Anumang kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutay maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya. Kahit pa lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan, kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon.
ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pinto ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko. Naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangukulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasadin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay matapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa
tuwid-tuwina ay makapiling ka. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwina ay makapiling ka. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking bibig, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay naghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y
malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kita iniibig. Walang dahilan upang iwanan ka. Amen. Hallelujah. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa,
wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasiyo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasiyo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako nang may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Dumating man ang dilim,
mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko yung hihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay alay sa'yo. Dumating man ang tunog, ako ba'y hawak? Dumating man ang tunog, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko humihigpit. Hallelujah! Aking titisin hanggang sa'yo. Salamat po! Hallelujah! Ang pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko humihigpit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Manang dilim, bubuk may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko humihigpit sa dalamhati at ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak. Ang puso ko humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim,
pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be your child, like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila, pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Napakabuti mo sa akin. Di ko maunaw ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus.
para sa iyo ang aking awitin. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking upurihin. Salita tutus mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. Hallelujah! O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita tutus mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. O purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Hallelujah! O purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. O purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. O kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapala, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. O kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap
sa tingin mo kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. So glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. For the Lord is my tower, and He gives me the power, hallelujah, to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush that devourer, and bring the power of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemies. In a difficult tower, He will crush that devourer, and bring the power of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside, it's all over me. Bubbling up inside, Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah,
holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Praise the Lord. Bago po tayo dumating po sa ating pagpapatuto, mga minamahal, hayaan niyo muna ako malayong babati po sa lahat, mga minamahal. Higit na pagbati, pagpupuri, paglulahati sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. At ganun din po sa alaala ng pagmamahal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal, sa pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, kinakabuhay po natin sa pananampalataya. Ganoon din po sa lahat ng minamahal ng manggagawa, nangangasiwa ng ating mga kaligtasan, mga minamahal sa lugar na ito, mga minamahal. Ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, ganoon din po sa mga baguhan, kung may bisita. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganun din po sa lahat ng mga viewers, mga minamahal sa Facebook live streaming, ganun din po sa YouTube channel, mga minamahal. Magandang hapon po dito sa Pilipinas, mga minamahal, sa inyo po. Kung anong oras po kami, lahat dito po, mga minamahal, bumabati sa inyo, mga minamahal sa buong bansa na tumutunghay sa gawain na ito. Narito po tayo, mga minamahal, sa pagpapatuto, mga minamahal. Babanggit lang po ako ng mga talata, mga minamahal, ating batayan, mga minamahal, upang ang lahat na nakikinig, mga minamahal, lalo na po sa mga baguhan, sa mga viewers sa iba-ibang bansa, mga minamahal, na malaman nila na ating ang sinasagawa dito ay ayon sa alituntunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po, mga minamahal, sa unang Korinto 14:26. Narito po ang sabi po ng banal na kasulatan, ano ang mga ito, mga kapatid, pagka kayo'y nagkatipon, ang bawat isa sa inyo may isang awit, may isang aral, may isang pagpapahayag. Narito po tayo sa pagpapahayag, natapos na po yung awitin, mga minamahal, na sinasabi po ng banal na kasulatan sa ating pagkakatipon, mga minamahal. Pagkatapos po ng pagpapahayag, mga minamahal, awit po, ang ating minamahal mga awit. Pagkatapos po sa pangangaral po na sinasabi po dito sa banal na kasulatan, may isang aral, mga minamahal. Dito po sa awit 23, sabi po dito, mga minamahal, ipahayag. Yun po yung sinasabi kanina na nabanggit ko. Ipahayag ninyo ang kanyang kaluwatihan sa bansa at kagilagilalas niyang mga gawa sa lahat ng bayan. Sa buong bansa, sa bawat bayan pala kailangan natin ipahayag. At dito po sa awit 145:12, ipabatid sa mga anak ng tao ang kanyang makapangyarihang gawa. Sa lahat ng tao pala kailangan po natin ipabatid, mga minamahal, ang mga gawa, kagilagilalas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kaya po dapat magpasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat siya po, mga minamahal, ang nagpupuno sa atin. Mga minamahal, tayo pa ay naligtas sa pamamagitan po ng sinabi ng banal na kasulatan. Ang ating pinakamamahal na Panginoon din po sa 103:3, ang sabi niya, siya nagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at nagpapagaling ng lahat ng iyong sakit, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, matutunghayan niyo po dito, mga minamahal, ang kagilagilalas ng ating gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Natuto po ang sabi ng Isaias, minamahal, 55:11, lahat ng kanyang sinalita ay babalik sa kanya na magkakaroon ng bunga, mga minamahal, sapagkat ang Diyos ay hindi sinungaling. Lahat ng sinabi niya sa banal na kasulatan magaganap at magaganap sa pamamagitan po ng ministeryong ito, mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan, kung walang pag-aayuno, mga walang kagalingan ng karamdaman, walang pagbabago ng buhay, walang proteksyon ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat ng mga sakuna, lahat na nangyayari na gawa ng kaaway, wala tayong proteksyon. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, sapagkat mayroon pong banal na propeta na pinagpalat nilingasan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na laging nasa tuod ang panalangin ng pag-aayuno, araw-gabi, 40 days, ilang bisis, mga minamahal, 68 days, mga minamahal, hanggang sa
hanggat kaya ang biyaya, mga minamahal na kaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya naganap po, mga minamahal, yung sinasalita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung walang pag-ayuno, walang kagalingan ng karamdaman, walang kapayapaan, walang pagbabago ng buhay, walang proteksyon ng ating dakilang Diyos na buhay. Kaya mapalad po tayo sa banal na gawain na ito, mga minamahal. At ganun lang po, bali sa mga magpapatuto po, mga minamahal, medyo limitado po yung ating oras, mga minamahal. Kaya ang maximum po natin, mga minamahal, 7 minutes. Mga minamahal, 5 to 7 minutes po, mga minamahal. Dahil hanggang alas 3:30 lang po tayo, mga minamahal. Kaya pinaghahanda ko po, mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga kapatid na pinagpala, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon, ng pagpahayag ng lahat ng kabutihan at kagandahan loob ng ating dakilang Diyos na buhay. Dito po, mga minamahal, pinaghahanda ko po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Sini Chua. Pangatlo po ang ating beloved Janjan Aquino. Ang panghuli po, mga minamahal, ating beloved sister Mariam Lopez. Pagkatapos po, nasundan po sila ng ating beloved choir. Mga minamahal, at tinatawagan ko na po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Siya po ang unang magpapatuto. Sundan po siya ng ating beloved sister Sini Chua. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilat, pagsama ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating po inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong mga beloved elders, beloved workers, at sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanila pong mga beloved daughter. Ay sa yung po lahat yung minamahal kong kapatid na magandang hapon na po sa ating pong lahat minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang mga minamahal, bago po ako nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, yung po aking mahal na asawa ang unang nasib po minamahal. Taong 1999 nung siya'y nasib po minamahal. Sa kadahilanan na sa kanya pong karamdaman noon minamahal. Na ito ay hinanap niya ng lunas minamahal. At kanya pong natagpuan ang lunas dito sa Jesus Miracle Crusade International Amen. Ministry. Praise the Lord. Na kanya pong napakinggan ang banal na salita sa programa po sa radyo minamahal na Jesus Miracle Hour. At yun po ang kanyang sinubaybayan noon minamahal. At kanya pong napakinggan minamahal na may gawain dito tayo sa outreach ng San Carlos. At ito ay kanyang hinanap minamahal. Yan na pong natagpuan dyan pa sa Dagupan ng Lukban pa noon, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, sa kanya pong pagdalo, minamahal, na ang kanya pong karamdaman noon ay namaga po yung bupo niyang katawan, minamahal. At mayroon din po siyang goiter, minamahal. Hanggang sa kanyang panalangin po, minamahal, na ang kanya pong karamdaman, minamahal noon, ay gradual na pinagaling din po siya ng ating pinakalamang na Praise the Panginoon. Lord. Kaya't siya po ay tumagal po ng halos sa 2 taon na paglilingkod po dito sa Jesus Miracle Hour, minamahal. Ang kanya pong nakamtan ang kaluwalhatian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat siya kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon, na ito po ay aking ikinalulungkot minamahal sa mga ganitong panahon minamahal na hindi ko na siya makasama minamahal. Subalit kailangan kong ipagpatuloy ang kanyang sinimulan minamahal upang ako din po ay maligtas sa kalagayan kong minamahal. Dahil po noon minamahal nung ako'y nasa makasaligputang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Na kanya po itong pinalangin mo noon minamahal na ako'y gusto niyang makasama minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po taong 2014 po minamahal nung ako'y nag-decide na tuluyan ng magpabautismo minamahal dito sa ating banal gawain. At yan ang kanyang panalangin din po minamahal na ako po ay hindi mawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. At yan
nagbigay daan sa kanyang sharing po, minamahal. Amen. Praise the Lord. Andyan din, minamahal, kapag ako'y naghahatid dito sa ating banal gawain, minamahal, andyan na aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makabalik loob po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na andyan, minamahal, na aking pong nakikita dito sa ating banal gawain na ito ay tamang kinalulugdan ng ating pinakapanginoon na gawain, sabi ko. Kaya ako'y nag-decide, minamahal, nung ako'y permanente na nanirahan dito sa ating probinsya na dito na ako mamuhay, sabi ko. Kaya andyan, haleluya, na tuluyan na akong isang Kristiyano noon, minamahal, na bagamat andyan na hindi karapat-dapat ako po'y kinabagan po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. Andyan ay minamahal, haleluya, na sa aking pong buhay, minamahal, na insidenteng hindi ko inasahan, minamahal. Na unang insidente po, minamahal, na ako po sinundan na 4 na kalalakihan magkakarna po na sasakyan tricycle noon, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain na iyon, minamahal. Andyan, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal. Na yung pong isang lalaki, minamahal, na sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung taon na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise Na wala pong anumang nangyayari sa aming sambahayan nung taon na iyon, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan, minamahal. Andyan din, minamahal, luya, na pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyayari na iyon, minamahal. Sa amin pong barangay ay may kasiyahan po, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na iyon, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon, the Lord. na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dalawa kong bilabod sana na nagtatrabaho. Bagamat sila ay nasa malayong lugar, minamahal, sila din po pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa physical na pangatawan na ipinagkakalob niya. Sa aking pong pagtatrabaho, bagamat andyan na napakainit, minamahal, na minsan naabot po ng ulan, andyan na binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kalakasan na ipinagkakalob niya. Andyan din, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga material na pinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Material na sasakyan tricycle, mga bagay na aking ginagamit sa agrikultura, andyan ang aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pinansyal na pagpapala, na bagamat mayroong konti, andyan na pa rin ang pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. At higit pa sa lahat ay ang spiritual na pagpapala. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patuto. Ayan po mga minamahal ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa patuto ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Kagalingan ng karamdaman, pag-iingat niya, pagpapala, mga minamahal, katulad po na ipaliwanag kanina. Lahat po ito'y pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging kamatayan man ay mahalaga sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat pagpikit ng mga banal, mga minamahal, tayo po yung sinasabi ng banal na kasulatan na binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mamatay man tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, pakinabang, mga minamahal. Kaya wag malungkot, mga minamahal. Pagdating ng araw, mga minamahal, yung mga mahal natin sa buhay na naunan na mga minamahal, makakapiling natin sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang beloved sister Sini Jua, at sundan po siya ng ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord.
ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ako din po'y bumabati po sa ating mga manggagawa at sa inyo po mga minamahal ng magandang hapon na po. At akin din po, ako'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang pasalamatan po ang ating mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Ako po'y nagpupuri po, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus dahil alam niyo po mga minamahal, nung ako po hindi pa po nakakilala sa ating mahal na Panginoon, tunay nga po mga minamahal na nandyan po yung pagmumura po, pananamit po ng walang kabanalan, at nandyan din po mga minamahal na palaging pasaway po sa magulang. Hallelujah, praise God. Subalit, napakadalikila po ang ating mahal na Panginoon dahil nung ako po'y makakilala po sa ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus, tunay nga po na binago po ako ng ating pinakamamahal nating Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah, praise God. At Amen. pinasasalamatan ko din po sa ating mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, dahil alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved husband po noon po nung hindi pa po siya nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal, yung bisyo po niya mga minamahal, pag inom po ng alak, hallelujah. Nandyan din po mga minamahal, hallelujah, na kahit nakainom na po yan, sa pag-uwi po may dala-dala pa pong alak ulit po yan mga minamahal, hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na napakabuti po ng ating mahal na Amen. Panginoon Praise the dahil Lord. nung siya po'y tawagin po ng mahal na Panginoong Hesus, tunay nga po na binago po yung bisyo po niya mga minamahal. Amen. Hallelujah, Praise the praise Lord. God. At tunay nga din po mga minamahal na aking pong pinasasalamatan ang pinakamamahal nating Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Dahil po sa pag-iingat po niya sa amin, hallelujah. Na tunay nga po mga minamahal na ang aking beloved husband po mga minamahal, hallelujah, praise God, na nagkaroon po siya ng karamdaman po mga minamahal, hallelujah, praise God. Na tunay nga po mga minamahal na dumating po yung punto po mga minamahal na hallelujah, na ilang araw po na po mga minamahal na hindi po siya nakakakain at hindi rin po siya nakakatulog ng maayos po mga minamahal. Binabantayan na po yung gabi po mga minamahal. Hanggang so dumating po mga minamahal yung punto po na sinabi po niya sa akin, hallelujah, na hallelujah, praise God, na sinabi po niya sa akin na nagpapaalam po siya mga minamahal, hallelujah, praise God, na parang hindi niya daw po kayanin po yung nararamdaman po niya mga minamahal, hallelujah. Sabi ko po sa kanya, hallelujah, huwag kang mawala ng pag-asa dahil Amen. nandiyan ang Praise mahal the na Lord. Panginoon. Hallelujah, praise God. Amen. Alam niyo po mga minamahal, sa totoo lang po, takot na takot po ako nung time na po yun mga minamahal, hallelujah. Subalit napakadakila po ang mahal na Panginoon dahil hindi po niya Amen. pinabay na aking Praise mahal na God. asawa, hallelujah, praise God. Na tunay nga po mga minamahal, hallelujah, kahit nandyan po yung takot, kaba po mga minamahal, hallelujah, subalit sa mahal na Panginoon, wala pong imposible po mga minamahal. Sinabi ko po sa kanya na manalangin ka, sabi ko, dahil ang pinaglilingkuran natin ay Diyos na buhay, walang imposible, sabi ko po sa kanya. Alam niyo po sa kabaga na mahal na Panginoon, siya pinanalangin po mga minamahal, nagsisi po siya mga minamahal, tunay nga po na noong time na po, nakadama po siya ng kaginhawaan po mga minamahal. Kaya labis-labis ko po pinapupuri, pinasasalamatan mahal na Panginoon sa mga ganong bagay po mga minamahal. Hallelujah, praise God, na bagamat andyan po mga minamahal na kami pinagkukulang, andyan pa rin pong mahal na Panginoon na gumagabay, pumapanaubay po sa bawat isa sa amin mga minamahal. Hallelujah, praise the God. At andyan din po mga minamahal na akin din pong pinasasalamatan ang ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God, na sa pag-iingat din po sa aking mahal na anak po mga minamahal, na nagkaroon din po siya ng karamdaman po mga minamahal. Hallelujah, praise God, na tunay nga po mga minamahal nung time din po yung mga minamahal. Hallelujah, praise God. Wala po yung aking beloved husband dito po mga minamahal, nasa dako po ng Mindanao po mga minamahal, na ang aking anak na isa po mga minamahal, tunay nga po na nagkaroon po siya ng karamdaman na akala ko po mga minamahal, hindi na po niya mailabas po mga minamahal dahil pumaya na po siya mga minamahal, hallelujah. At hindi na rin po siya nakakakain po, tanging gatas lang po yung, hallelujah.
iniinom po niya mga minamahal. Subalit napakadakilang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dahil po mga minamahal, nung time na po yun, ako po'y nagsisis po sa mahal na Panginoon. Tsaka nagpuri po mga minamahal. Tunay nga po na pinagaling po mga minamahal ang aking mahal na anak na po yan mga minamahal. Hallelujah, praise God. Kaya labis-labis ko pong pinasasalamatan po sa mahal na Panginoon po ang mga bagay na po yan mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ng lahat po ng kapuri at pasasalamat kaluwalhatian po sa ating pinakamama natin Panginoon po namin. Praise the Hallelujah, Lord. praise God. Palakpakan po natin ang dakilan nating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless po, mahal na kapatid, sa buhay na patuto. Yan po ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nasa mahal ka na Panginoon ka, babaguhin ka, magiging born again ka, mga minamahal. Kapayapaan, pinangako na mahal na Panginoon, kanta ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sa pag-iingat, pagliligtas, pangako na mahal na Panginoon. Punong-puno talaga ng pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating lahat, ng ating dinadaing sa Kanya, mga minakaramdaman, pag-iingat, pagliligtas niya sa pandemya, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya ay hindi nagbabago, siya ay buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Patuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Jan Aquino. Sundan po siya ng huling magbabahagi. Ating beloved sister Miriam Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, bagong lahat ng pinakapataas na pagpuri, paglahat ay pagdadakilay sa ating pinakamahal na Jesus, at the Lord, pagalang po sa ating beloved Honorable Pastor Wills Almeida, sa mga pag-aalala ng turting ginagalang sa Pastor Lina Almeida Presgad, at sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa, sa pangangasiwa po ng Tibalo Ording Preacher, katuwang kanyang mahal na anak, sa ating mga beloved kapatiran, datihan man baguan, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tinig nito sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa mga oras na may minamahal, maging sa ating webcast at sa YouTube, maminamahal na nakikinig, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa iba yung dagat ng Presgad, magandang hapon po sa lugar na ito. Presgad, puri ng ating pinakamamalapaing Jesus, Praise the Lord. na maminamahal na ako po'y pinagpalang lubos dahil ako po'y natawag maminamahal, na ibahagi maminamahal ang buhay na patuto na ginawa sa ating pinakamamalapaing Jesus sa aking buhay, na talagang dati-rati maminamahal nung kabataan ko pa, Presgad ng high school ko maminamahal, na rin maminamahal na talagang talamak na po yung bisyo. Elementary pa lang ako maminamahal, natuto na ako magbisyo maminamahal, yung pag-inom ng alak, hanggang sa matuto na sa pagsisinungaling sa aking mga magulang na nariyan maminamahal na nagsisigarilyo na rin. Hanggang sa umabot po ko ng high school maminamahal, gumamit na po ko ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana, Presgad, na diyan talaga nasira yung aking buhay, Presgad, na talagang maging aking mga loved ones, maminamahal na ninanakawan ko sila, maminamahal ng kanilang mga ari-arihan. Ipinagpapalit sa aking bisyo, maminamahal, na rin maminamahal na talagang dumating sa punto, maminamahal na magalit na sila sa akin, Presgad, na talagang sabi pa nga nila, maminamahal na kung hindi lang nila ako kamag-anak, ay matagal na nila kung kumbaga kinitil, maminamahal o pinatay, Presgad. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, dumating yung time, maminamahal, na maminamahal nagkaroon po ako ng isang kaklase, maminamahal na kapatiran, Presgad. Nare maminamahal na in-invite po ako sa dako po ng National High School. Nare maminamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, nandoon maminamahal na akala ko maminamahal. Kasi yearly, maminamahal, talagang nariyan na nananalangin yung ibang lingkod na ako po'y magbago, maminamahal, nariyan, maminamahal, talagang sabi nga, maminamahal, may katugunan ang ating pinakamamalapain Jesus. Kaya nung ako po maminamahal, inabotisman sa tubig sa pangalan ating pinakamamalapain Jesus, lahat ng aking pagbibisyo maminamahal, lalo na po yung paggagamit po ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana, inalis ng ating pinakamamalapain Jesus. Presgad, salamat sa ating pinakamamalapain Jesus. Dati-rati maminamahal na nariyan, na talagang grabe ang galit nila sa akin, Presgad. Bagamat ako po'y Kristiyano na, hindi pa po sila naniniwala, maminamahal, sa sobrang, kumbaga, inis nila sa akin, Presgad. Pero yung dumating yung punto, maminamahal na araw-araw na lang, Presgad, na makikita nila ako. Minsan na tinutuya, minsan na pinagbibikaan, maminamahal, pinagsasabihan ng hindi maganda, maminamahal. Na rin, sinasabi pa nga nila, itong banal na gawain natin ay kulto, maminamahal. Pero nung dumating yung time, maminamahal na talagang yung kumbaga bumilang ang taon, Presgad, na nakita nila talagang grabing pagbabago, maminamahal.
doon na lang sila naniwala isang araw, maminamahal. Nariyan, maminamahal na nakita nila talagang sabi nila, iba na talaga si Janjan. Dahil nung nagbakasyon yung aking mga pinsan, pag nagbabakasyon yung aking mga loved ones, nariyan, maminamahal, pupunta sa bahayan dahil alam po nila na ako po yung marunong tumimpla, maminamahal ng alak, ng persigal, yung mga nakakalasing na inumin. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapain sa nariyan, maminamahal. Minsan dumating yung time na nagbakasyon sabay-sabay, maminamahal. Talagang yung bang likod, maminamahal, ay hindi ako nagpunta, maminamahal. Bis na makita nila ako, Presget, mas pumunta ako sa pastoral house para mag-stay, maminamahal, ay mahirap na nga, sabi nga, wag nating hambunin ang gawa ng kaaway. Presget, nariyan, maminamahal, mas maganda yung nag-stay sa pastoral, maminamahal, iwas pa tayo, maminamahal, sa mga gawa ng kaaway. Presget, salamat sa ating pinakamamalapain Jesus, nariyan, maminamahal, na nariyan, naunawaan na nila sa mga oras ito, maminamahal. Yung dating kayo nainisan nila ako, percent ngayon talaga na rin yung pagmamahal nila. Salamat sa ating pinakamamalapain Jesus. Nagbagong kanilang paningin, maminamahal. So much, na talaga na rin sana rin sila maminamahal na naniniwala, maminamahal, percent. Bagamat meron silang ibang relihiyon o ibang kinaanhibang mga sekta, maminamahal, dahil mga born again din po, percent. Pero naniniwala rin sila, maminamahal, sa ating banal na gawain na rin na totoo talaga. Sabi nga nila, maminamahal, gusto sana naming ma-save yan, kaso nga lang, hindi daw nila matanggap yung standard, maminamahal, dahil napakalayo ng kanilang, kumbaga, born again din sila, first God, pero mga nagiinom ng alak, tsaka uso pa sa kanila yung fraternity, maminamahal. Pero sa atin, sa ating banal na gawain, salamat sa ating pinakamamalapain dito, tinuro yung buong katotohanan, maminamahal, yung tamang standard, maminamahal na paglilingkod sa ating pinakamamalapain. Sabi nga nung pinsan ko, maminamahal, isa siyang pastor, maminamahal, sabi niya, hindi ko lang kaya talaga yung standard, maminamahal, yung pagtuturo dito talagang sabi nila, gusto daw nilang ma-convert, kaso nga lang, yun lang, maminamahal, pumipigil sa kanila. Sabi ko, subukan mo, sabi ko sa kanya, na huwag kang manatili dyan sa pinupuntan mo, kasi yung mga pinupunta niya, pag may birthdayhan, talagang nandun, nagiinom sila, maminamahal. Sabi nila, wala naman daw yung pinaka-ahead nila. Pero sabi ko, maminamahal, wala nga yung pinaka-ahead, pero ang ating pinakamamalaban, lagi kang nakikita. Persged. Kaya nandun, maminamahal, doon sila nagtaka talaga. Dahil dati-rati talagang kilala nila ako, maminamahal, pag-alak ng pinag-uusapan ay nandun na, alam na nila yung, sabi nga nila, alam nila sinong pupuntahan, maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamamalaban, Jesus. Nariyan, maminamahal, inalis ng ating pinakamamalapas yung pagbibisyo ng alak na yan, Persgan. Nariyan na gradual, maminamahal na inalis yan. Maging yung pagbibisyo ko, maminamahal ng pagsisigarilyo, maminamahal, gradual yan, na inalis ng ating pinakamamalapas Jesus. Yung aking pagsisinungaling sa aking magulang, maminamahal, na yung kanilang mga paninda, maminamahal, inuumitan ko sila, Persgan. Kaya na rin, inalis ng ating pinakamamalapain si Persgan na rin, maminamahal na palitan ng pag-ibig. Salamat sa ating pinakamamalapain sa lahat ng pagbabago na yan, Persgan. Maging sa mga paghimala ng ating pinakamamalapain sus, sa aking paglilingkod, maminamahal. Na rin, banggitin ko lamang yung ilan, maminamahal, na napakarami kung ating ipapatoto, maminamahal ang mga himala na talagang grabing mga himala. Persgan, mayroong krusada, maminamahal, nagaganapin sa banal na gawain, maminamahal, sa dako po ng gapan, Persgan. Yung ibang lingkod ay pinagpala, maminamahal, na makasama, Persget, na nandoon na kami nag-stay, maminamahal, hanggang sa nag-ayuno ng 7 days. 7 days kada, bago pinlano yung pagkukursada, 3 months bago maganap yung banal na kursada na gaganapin sa Gapan, Persget. Yung ibang lingkod, maminamahal, nandoon, maminamahal, nakapag-ayuno po kami ng 7 days, maminamahal, hanggang sa sumunod na buwan, 7 days na naman, Persgad, 14 days na, Persgad. Nere maminamahal na kami po ay napasa yung bang lingkod ay pinagpalang lubos dahil napasama po ako, maminamahal, sa mga yung nagagawa po ng tarp, maminamahal. Nere maminamahal, uso pa po, maminamahal, yung paglalagay, maminamahal, na malalaking billboard, Persgad, na ating tarp, maminamahal, na talagang nandoon, ang bang lingkod ay gumawa po kami, maminamahal, ng malalaking yung paanyaya, Persged. Naroon, maminamahal, nakagawa po kami ng halos sa mahigit 20, maminamahal, 22 ang Persged na piraso, maminamahal. At yung iba, maminamahal, ay ginawa pa namin dito sa dako po ng Dagupan City, Persged. Nandoon, maminamahal, na madalit sabi, maminamahal, kami po, maminamahal, kabit, maminamahal,
Nariyan, bago kami magkabit, Praise God, meron pong isang adult choir, maminamahal sa dako po ng Gapan, nag-aayunong, Praise God, na ang target niya, maminamahal, ay 40 days in Praise God. Ngunit, maminamahal, pagdating po ng 37 days niya, maminamahal, nung kami nagsidatingan doon, maminamahal, nariyan, meron po siyang na-vision, maminamahal, na napakasamang vision, Praise God. Meron daw po, maminamahal, sumusuwag doon, maminamahal, doon sa aming ilalagay na tarp, maminamahal, na napakaraming sungay na kalabaw, maminamahal. Tapos yung kanyang mata ay nanlilisik na pulang-pula, maminamahal, na parang umaapoy-apoy. Praise God. Nariyan, maminamahal, madalit sabi, maminamahal, bis na yung gabing yun, maminamahal, ay magkakabit na kami kasi nakaready na po yung ating mga tarpaulin. Praise God. Hindi po natuloy, maminamahal, another 3 days po kami, maminamahal, na pag-aayun, maminamahal. Nariyan, maminamahal, maging aming mga kasamang mga kapatiran, nakipagkaisa sila, maminamahal, sa pag-aayun upang matuloy, maminamahal, na may kabit yung ating tarp, maminamahal. Nandoon, maminamahal, after ng 3 days, nag-break po kami, maminamahal. Tapos after ng pag-break, maminamahal, talaga nandoon, nanalangin na kami para ikabit na sa gabi, maminamahal, yung tarp, maminamahal, yung ating paanyaya para sa ating mga kababayan na hindi pa nakakilala sa banal gawain. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, huli, pangalawang huli, maminamahal na gabi, nariyan, maminamahal, na yung pangalawa na huli na tarpaulin na ikakabit na namin. Dahil nagusto namin yung lugar kasi yung lugar na yun ay napakagandang kabitan ng tarp kasi tali papahan yun. Praise God. Nandun, marami makakakita at makakabasa nung ating paanyaya, maminamahal, sa pagkukursata sa dako ng Gapan. Alam niyo po, maminamahal, may kasama po tayo, maminamahal, sa manggagawa galing po ng Maine. Praise God. Ating beloved, ating mga kapatid na maminamahal na nakasama po namin. Praise God. Nandun, maminamahal, hindi po namin alam na talagang kung pa maminamahal, meron po siyang, hindi po siya makarinig at saka hindi rin po siya makapagsalita ng maayos. Praise God. Wala talagang maintindihan sa kanilang pananalita. Praise God. Nandun, maminamahal, na nakasama po namin mga kapatid. Praise God. Na rin una, ako munang umakyat kasi ako po yung malakas ang loob umakyat sa matataas na poste, maminamahal. Nandun, maminamahal, na nakita ko hindi talaga pwede kasi salabat yung mga wires. Sabi ko, hindi pwede. Mayroong high tension wire doon, maminamahal. At yung aming, hindi ko na napansin, maminamahal, nasa kabila pala yung 4 na transformer. Praise God. Nare, maminamahal, na sabi ko, hindi talaga pwede. Nandito yung mga high tension wire. Baka masagi natin. Bigla tayong may madidisgrasya. Alam niyo, maminamahal, nung nagbi-meeting kami, maminamahal, sa baba, hindi namin namalayan ating mahal kapatid. Dahil hindi nga siya makarinig, hindi rin po siya makapagsalita ng maayos. Praise God. Dala-dala niya na pala yung isang tarp natin, maminamahal. Nung una, naikabit niya dun sa debola, maminamahal. Kung makita niyo po yung mga poste, mayroon pong pinakatuktok na may wire yun, maminamahal, yung debola. Siguro naglalaman po ng 64,000 volts yun, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, na naikabit niya doon, maminamahal, ng maayos, hindi po siya nakuryente. Sa madalit sabi, safe po ating mahal kapatid. Yung pangalawa na, maminamahal, dun sa may high tension wire na, dun sa sinusupply ng bawat bahay dito, maminamahal. Yung 3, maminamahal, na wire na yan. Praise God. Doon na, maminamahal, nung yuyukod na ating mga kapatid, mayroon pala siyang dala-dala, maminamahal, na yung lagayan ng susi. Iuso pa doon, maminamahal, yung lagayan ng susi, yung parang metal, maminamahal. Yung parang tali ng aso, maminamahal. Metal po yun, praise God. Nalaglag po yun, maminamahal. At pumulupot doon sa may high tension wire, maminamahal. Madalit sabi, ating mga kapatid, dati kasi ang kuryente, maminamahal, humihigop po ng tao, praise God. Alam niyo, madalit sabi, ating mga kapatid, ay para siyang minagnet, maminamahal, doon sa hagdanan, bumagsak sumampay po siya doon sa high tension wire. At pagkasampay niya, maminamahal, hindi pa pumutok yung ating, yung mga transformer, maminamahal. Nandun, kitang-kita po namin ang aming mga mata at talagang ating mga kapatid ay nasusunog na. Praise God. Buong likod niya, maminamahal. Sunog, maminamahal. Talagang makikita nyo, mas malakas pa doon sa nagwi-wielding, maminamahal, na paulit-ulit na umiikot yung kuryente. Praise God. Hanggang sa sumabog, nagka-brown out, maminamahal. Alas 3 ng umaga na doon sa dako po ng Gapan. Praise God. Nandun, nakita na nila yung mga naglalako, yung mga nandun, maminamahal. Kasi talipapahan po yun. Naku, patay, sabi nila. Wala na, patay na yung tao, sabi nila. At sumampay pa po siya doon sa high tension wire, maminamahal. Sabi nila, pag hindi nyo tatanggalin yan, mababali ang yung kapatid, yung kasama, sabi nila. Alam niyo po, maminamahal, na talagang nandoon, maminamahal, pinagchichismisan na kasi marami pa pong, yung mga nagtitinda doon, maminamahal, yung mga may business doon, maminamahal.
kitang-kita nila na ating mahal kapatid ay nakuryente, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung nagdesisyon kami, maminamahal na ibaba, maminamahal. Pero bigla siyang bumagsak, maminamahal. Nakita ko, maminamahal, yung kanyang babagsakan, maminamahal. May ginagawa pong kanal doon, may drainage na ginagawa doon, maminamahal. May mga bakal na nakausli, maminamahal. May malalaking bato, babagsakan niya. Nauna yung kanyang ulo, persgad. Kaya yung bang lingkod, maminamahal, dali-dali po kung pumisto doon. Sa himala na lang na ating pinakamamalapay Jesus, maminamahal, nasa loko ang ating mga kapatid, persgad. Nandun, maminamahal, kitang-kita ko sa aking palad, maminamahal. Nung pagkasalo ko, maminamahal. Na nariyan, actually, 30 feet, maminamahal, napakabigat. Alam niyo po, na-fracture yung aking dalawang paa, maminamahal. Na talaga nariyan, maminamahal, pagbagsak niya, pagsalo ko, bagsak din ako, maminamahal. Parang nabali yung aking dalawang paa, persgad. Na talagang nangitim ka agad yan, maminamahal. Nag-violate yan, persgad. Pagkatapos na nasalo ko siya. Pero kitang-kita ko sa ating mahal kapatid na talagang patay na po ang ating mahal kapatid kasi yung kanyang bibig nakanganga, maminamahal. Alam niyo po yung parang niluto na manok na pinakuluan na talagang nandun yung kanyang dugo, maminamahal, buo-buo na bumubulwak na naluto na, maminamahal, nangingitim na. Alam niyo po, maminamahal, na nandun, di kami nagpanik, maminamahal, lalo aking panglingkod, di kami nagpanik, maminamahal, bagamat bali yung aking dalawang paa. Dala ko yung Bible ko, maminamahal, persgad, nanalangin kami. Yung tinuro ng ating ginagalang malapastor, persgad, pag nasa gigipitan, maminamahal, magsisilang, manalangin sa ating humingi ng tawad, persgad. At nandun ay tutugunin ng ating mga panalangin. Alam niyo, ginawa po namin yun, persgad. Bagamat may mga nakakita na maminamahal na mga sanlibutan, persgad, di kami nawala ng pag-asa sa ating pinakamamalapay Jesus. Dahil yan ay tinuro natin ginagalang malapason, persgad. Alam niyo po, minamahal, nandun, natahimtim kami na nalangin sa ating pinakamalapay at kinasout po natin demonyong kamatayan, persgad. Ating mahal kapatid, binuhay ng ating pinakamamalapay, persgad. Alam niyo po, maminamahal, nagtaka sila, persgad, anong ginawa daw namin, maminamahal? Na nandun, maminamahal, maging yung magtitinda ng mga isda doon, maminamahal, ay napalapit, maminamahal, nung nabuhay ang ating mga kapatid. Sabi ko sa kanila, itakbo na kami. Kasi pag di kami tatakbo, pag kikismisan kami doon, persgad, baka mawalan pa ng hininga kasi kailangan niya ng oxygen. Ating mahal kapatid na nandun, ating beloved Nilu Santiago, persgad. Na sabi ko, maminamahal, takbo na kami, persgad. Alam niyo po, maminamahal, madalit sabi, nandun na kami sa pastoral house. Nandun talaga, maminamahal. Nung una, dahil sa tao, maminamahal, katulad ko, maminamahal ay nalulumo ako kasi nabali yung dalawang paa ko, persgad. Nag-violate na yan, maminamahal. Sa totoo lang, parang nawawalan ako ng pag-asa, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, isa lang ang sinambit ko sa ating pinakamamalapay Jesus. Sabi ko sa ating pinakamamalapay Jesus, paano na niya ako gagamitin sa banal na gawain bilang isang manunugtog niya, maminamahal. Kung yung dalawang paa ko, maminamahal, ay bali na, persgad. Alam niyo po, maminamahal, nanalangin mo ako muli. Hindi ako nawala ng pag-asa sa panalangin, persgad. Alam niyo po, maminamahal, nandiyan, maminamahal, walang pahid-pahid. Maging yung doktor doon sa ating kapitbahay, maminamahal, sabi niya sa akin, pag hindi mo pa puputol yan, mabubulok yung dalawang paa mo. Buong paa mo hanggang hita mo, babaliin, sabi niya. Pero sabi ko, hindi ko nawala ng pag-asa sa ating pinakamamalapay Jesus. Sabi ko, buhay ang Diyos namin pinaglilingkuran. Pagagalingin niya ako. Alam niyo po, maminamahal, tawa-tawa lang po yung doktor, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nandun, maminamahal. Yun nga nasabi ko sa ating pinakamamalapay Jesus, paano niya ako gagamitin kung bali yung aking dalawang paa, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nandiyan, maminamahal. Nung ako po'y nakatulog, maminamahal, siguro pinatulog ako ng ating pinakamamalapay si persgad. Nandun, nung kinaumagahan, maminamahal, bagamat di pa ako makalakad. Pero naramdaman ko, nigalaw ko yung aking dalawang daliri, maminamahal, sa hinliit ko, maminamahal. Sabi ko, mabubuhay itong aking dalawang paa. Kasi nung una, wala talaga, kahit anong gawin ko, walang gagalaw na daliri, maminamahal, persgad. Nag-violate po siya, maminamahal. Tapos tinignan ako ng kapitbahay natin, maminamahal na doktor. Sabi niya, kailangan putulin, kung hindi puputulin niya yan. Pag nabulok, buong hita niya, puputulin. Sabi niya, persgad. Alam niyo po, maminamahal, after ng 3 days, maminamahal, sa pananalangin at katuwang mga manggagawa, maminamahal, sa unat panalangin ating ginagalang malapasan, persgad, pinalakad ako ng ating pinakamamalapay. Salamat sa ating pinakamamalapay si persgad. Nandun, maminamahal,
Totoo talaga ang Diyos ating pinaglilingkuran ay buhay. Amen. Praise God. Praise the Naraya Lord. maminamahal na huwag tayong magkulang sa panalangin ng panalangin ng panalangin ng panalangin. Amen. Pagpupuri ng pagpupuri ng pagpupuri ng pagpupuri. Maminamahal. Tuturugin niya lahat ng mga ating mga panalangin. Praise God. Kaya lahat ng kapuri pasalamat ay sa ating pinakamamalapay salamat. Praise God. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid sa buhay na patuto. Mga minamahal, bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Bigyan po natin pagkakataon huling magbabahagi. Ating beloved sister Maria Reyes. Amen. Praise the Lord. Sundan po ng ating beloved mga awit po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalulhati, pagdadakila, ang pinakamataas na pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako Praise din the po Lord. ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to their beloved children. At gayon din po, ako din po ay nagpapabot ng pagbati sa ating beloved mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Near, at sa inyong lahat mga beloved kapatiran, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po ay Praise the nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na ako'y muli niyang kinabagan na muling makapaglingkod sa Kanya muli, sapagkat tunay nga po mga minamahal na napakatagal na panahon na ako po ay nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sa aking pagkawali sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po ang gawang makasanibutan mga minamahal, hallelujah. Andyan po na sa tuwing lumalabas po kami ng aking mga kaibigan, mga minamahal, talagang inaabot po kami ng madaling araw sa pagkakasiyahan, mga minamahal, sa pag-iinuman. Andyan po na ay yung abang lingkod noon, mga minamahal, paglalabas, hindi po ako makalabas ng bahay na wala po akong makeup, mga minamahal. Pakiramdam ko, pag wala po akong lipstick, wala akong makeup, hindi po ako in, mga minamahal. Ganyan po ang iyong abang lingkod. Pati na rin po sa kasuotan, mga minamahal, na talagang ay hindi ko po kayang magsuot na may kabanalan, mga minamahal. At andyan nga po na tuwing dumadalo ako noon, mga minamahal, andyan po na may extra pa po akong pamalit tuwing uuwi, sapagkat nahihiya nga po ako na ako'y makita ng aking mga kakilala sa ganun kasuotan, mga minamahal. Andyan din po ang mga pagmumura, ang walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sa unang dalangin po ng beloved Pastor Willie Estrada Almeda, ako ay kanyang muling kinahabagat, muling tinawag sa kanyang banal na gawain. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. At ang lahat ng mga maling gawa ko noon, mga minamahal, talagang unti-unting binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli kong pong sariwain nung way back 2010 po, mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal, at sa aking advice ng aking doktor, mga minamahal, sa dako ng Villaflor, kailangan po itong maoperahan agad, sapagkat yung tumor na nakita po sa aking thyroid, mga minamahal, ay sobrang malignant daw. Sabi niya, within 2 years, hindi niya po masasabi kung ako ay mabubuhay pa. Ngunit, ang yung abang lingkod at pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y muling manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, ako po ay backslider pa, mga minamahal. At andyan nga po, mga minamahal, na tumugon po ako na dun sa pinaisip sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na muling manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At unti-unti po akong nanumbalik, mga minamahal, hanggang sa nakakadalo na po ako ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. At andyan po na unti-unting sinunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, lalo na sa pagbibigay, sa pagsuot na may kabanalan, sa pagpupuri, sa ating tahanan, mga minamahal. At andyan nga po, yung karamdaman ko na yan, mga minamahal, talaga,
ito po ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Ah, Lord. Alam niyo mga minamahal, yung aking nudul po sa tired mga minamahal, ito ay aking pinabayop sa paminamahal. At sabi ng aking mga kilala, once na pinabayopsi daw ito mga minamahal, talagang ito talaga ay dapat talagang paoperahan sapagkat mas mabilis yung pagkalat ng cancer cells mga minamahal. Ngunit ang iyong abang lingkod mga minamahal talagang nanampalataya na lamang sa ating pinakamamahal na Jesus at sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang iyong abang lingkod talagang andyan taglay-taglay pa rin po ang kalakasan, ang kaisa-isang Amen. buhay Praise the Lord. na nagmumula sa ating pinakamamahal na Jesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Malakpakan po natin ang ating dakilang Diyos ng buhay. God bless, mahal na kapatid sa buhay na patuto, mga minamahal. Sa mga viewers po, mga minamahal, sa mga baguhan, mga minamahal, patuloy lang po kayong tumunghay sa gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, yun lahat ng patuto na naganap dito na ipinatuto po ngayon sa araw na ito ay magaganap din sa inyo mga minamahal. Yung mga desire ng puso nyo, mga minamahal, ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ipagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito na po nagtatapos mga minamahal ang buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating buhay mga minamahal. Narito po mga minamahal ang ating mga beloved, mga awit, mga minamahal. Tumayo po tayo bilang paggalang, mga minamahal. Samahan po natin sila sa mga papuring awit, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay tumayo upang awitan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. Where Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward. Where we are, sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Is the old canon I believe. Is the Father I am the King. And all I am the Bishop. And the power of His glory, hallelujah. Is the same. The power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus, Sons of God, march forward. for we are more than conquerors. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Praise the Lord. Number 3, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Philippines. Combine the beloved choir, youth singers, and finest generation choir. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord.
so high, and your mountains so tall, and you realize love's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide. You can change your circumstances with a prayer. And your mountain seems so tall, and you realize life is not always fair. You can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and sing, Lord, you're all I need. You're everything to me. And you take when it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and sing, Great is He that is in me. You can praise Him. And your mountain seems so tall, and you realize life's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, ito natin. Ang ating puso't isipan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang presensya ng ating dakilang Diyos ay nasa ating kalagitnaan. I-focus natin, itingin natin ang ating puso't isipan. Ang ating dakilang Diyos ay hindi makakilos sa ating kalagitnaan kung tayo ay may taglay ng mga kasalanan, pagsalangsang. Kaya tayo magkaisa, mga minamahal. Magkaisa tayong manalangin, lumapit sa banal na trono ng ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo'y humingi ng kapatawaran, Ama naming Diyos na banal na makapangyarihan, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Narito kami, O Diyos. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkakasala, sa aming pagsalangsang, sa iyong dakilang kalooban, O Diyos. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo na umagos doon sa krus ng Kalbaryo. Salamat, Panginoong Hesus. Samahan mo kami, Panginoon, sa maghapong ito, O Diyos. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Distrada Almeida, aming pinapalaya sa lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hadlang, kasaot, in Jesus' name, hallelujah, amen. Praise the Lord. To please you and bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine like sparkling gold. Lord, I lift my heart in full surrender, and all that I hold dear I give to you, and purify my heart and make me holy, so I might shine the way that's pleasing you, to be pleased
give to you. Oh, purify my heart and make me holy, that I might walk the way that's pleasing you. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh, pleasing you. And this is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh, pleasing you. And this is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. And this is all I really wanna do. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Minsan pa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir sa papuring awit, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay nga nasa mga papuring awit ang ating dakilang Diyos ay nagagalak at nalulugod sa bawat isa po sa atin. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay dadako na mga minamahal sa pagpapaliwanag ng pagbibigay. Amen. Lahat ay pumalakpak sa ating dakilang Diyos. Lahat ng mga pinagpala. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at aking pinapabot ang dubling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildis Rada Almeida, at sa kanilang buong beloved Almeida children, at hindi natin makalimutan ang mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga beloved bisita, at maging sa ating mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama. Isang mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin, at ang higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at tunay mga minamahal na talagang napakabilis po ng oras. Ngunit wag tayong mag-alala dahil ganyan din kabilis ang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos dahil ang sabi nga po mga minamahal dito sa aklat ng Hagay o Hagiyo ng kapitulo'y 1 ng talatay 6,
Ang sabi nga po dito, kayo'y nangaghasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kahustuhan. Kayo'y nagsisiinom, ngunit hindi kayo nangapapatirang uhaw. Kayo'y nanganganamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos na dito sa ating nabasa, mga minamahal, na ang sabi na tayo yan nangagahasik. Sa ating buhay, marami tayong inihahasik. Ngunit ang sabi dito na tayo ay nagsisiani ng kaunti. Amen. Na sa ating buhay na kahit na yung sinasabi na tayo ay magsikap sa ating sariling karunungan, tayo ay talagang nariyan ang ating pagsisikap na yung gabi ay ginagawa nating araw upang matustusan ang ating mga pangangailangan. Ngunit ang salita ng ating dakilang Diyos, ang sabi nga po dito na tayo lamang daw ay naglalagay sa supot na may mga butas. Amen. Tingnan po natin yung sinabi po dito na mga butas. Ibig sabihin, mga minamahal, talagang maraming butas yung ating mga kinikita na ito ay nahuhulog lamang at nahuhulog sa mga butas na ito. So ano yung nais ng Diyos sa bawat isa po sa atin? Amen. Ang sabi ng aklat ng Deuteronomy ng kapitulo 11 ng versikulo 26 hanggang 27. Ang sabi nga po dito, narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito. Amen. So ano yung sinabi ng ating dakilang Diyos? Ano yung nais niya? Ano yung sinasabi niya na iniuutos niya sa bawat isa po sa atin? Ang iniuutos ng ating dakilang Diyos sa bawat isa po sa atin na ating nabasa dito sa ating nabasa aklat ng Deuteronomy, ang nais ng ating dakilang Diyos na pagpapala ay nandito sa Malakay chapter 3 verse 10. Ang sabi nga po dito, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen. So sa ating buhay, nais natin yung pagpapala. Hindi natin pipiliin yung sumpa na sinabi ng ating dakilang Diyos na tayo ay pinapipili niya. Amen. Alam natin yung nabasa natin kanina na sinabi na maraming butas. Ano po yung nandoon? Ano yung napakaloob doon sa butas na yon? Yung mga tinatawag na yung sakit, karamdaman, gastos sa hospital, yan po yung binanggit po dito na tayo ay naguhulog lamang sa supot na may mga butas. So sa araw na ito, ang sabi ng ating dakilang Diyos, tayo ay pinapipili. Amen. At yung mga nahuhulog doon na mga bagay doon na butas, mga minamahal, yun po yung bagay na nawawala sa bawat isa po sa atin. Amen. At ito ang sinabi ng ating dakilang Diyos na kanyang sasawayin ang mananakmal. Amen. Ang ating dakilang Diyos, kung hindi natin maipagkaloob ang ating ikasampung bahagi at handog ang ating dakilang Diyos, ay hindi niya masasaway ang tinatawag na mananakmal po dito. Amen. Alam natin na sa bawat isa sa atin, lahat tayo ay
hindi exempted, hindi tayo ligtas sa pandemic, sa COVID-19. Ngunit pag ating binibigay ang ating kasampung bahagi at ating handog, ang ating dakilang Diyos ay ito ay kanyang sasawayin. Amen. So, pag ibinibigay pala natin ang ating kasampung bahagi at handog, mayroon po tayong proteksyon. Amen. Na kahit saan tayo pumunta, nariyan ang proteksyon ng ating dakilang Diyos. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na sa ating buhay na talagang yung standard ng ating pagbibigay sa ating dakilang Diyos, yung 10% na ikapu at ito ay lakipan natin ng another 10%. So ito ay magiging 20%. Amen. Yun po yung sinabi ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida. Ano po ang sabi ng ating dakilang Diyos na yung kanyang may pinag-uutos ang ating dakilang Diyos at ang sabing din po sa Deuteronomy chapter 18 verse 15 na tayo din po ay makinig sa kanyang propeta. Amen. So pag yung sinabi ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, alam natin na pag ginawa natin yun, sinunod natin ang ipinag-uutos ng ating dakilang Diyos, tayo ay kanyang pagpapalain. Amen. Alam natin na sa bawat isa sa atin, maraming sa ating pagdalo, sabay-sabay tayo mga minamahal, sabay-sabay nating naririnig ang pangangaral tungkol sa pagbibigay. Ngunit kung ating titignan sa buhay ng bawat isa po sa atin, bakit ang iba ay talagang naging ahid na sila. Sila ay talagang pinagpala na. Amen. Sila po yung mga kapatid, mga minamahal na ginawa yung ipinag-uutos ng ating dakilang Diyos. Yung kanilang pinakinggan, ito ay kanilang ginawa at ibinigay ang ikasampung bahagi at handog. Amen. So sa ating buhay, nais natin na tayo ay pagpalain ng ating dakilang Diyos. Alam na natin, nakita natin sa mga pinagpalang mga buhay na patutuo na talagang sila ay pinagpala na yung ating mga ibang kapatiran na talagang dati na hindi sila nagbibigay ng kanilang ikapu at handog, yung kanilang negosyo, ito ay talagang nawala. Ito ay unti-unting nawala, ito ay nabankrupt. Ngunit nung napakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos sa pagbibigay, talagang ibinuhos ng ating dakilang Diyos ang kanyang masaganang pagpapala. Amen. Yung kanilang negosyo na ito ay nawala na bankrupt, ito ay ibinalik at dinobli pa ng ating dakilang Diyos. Amen. Yan po sila mga minamahal na sa kanilang pagbibigay, hindi lang 20%, maaring sa kanilang buhay, ginawa nila ang 30%, 40%, kaya talagang yung kanilang negosyo ay pinagpala ng ating dakilang Diyos. At alam natin na maraming ibang mga negosyante, ngunit talagang narin sila po mga minamahal ay talagang nalulugi. Ngunit sa ating pagbibigay, tayo ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos. Alam ko na bawat isa po sa atin ay nais natin ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos at ating ihanda po ang ating mga ipagkakaloob, mga minamahal, at ito ay ating ipanalangin at ito ay upang basbasan at pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon po na ipanalangin ang ating mga ipagkakaloob sa ating beloved elder, beloved Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ating pong ihanda ang ating ipagkakaloob sa ating dakilang Diyos upang ito ay kanyang pagpalain. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved elder, beloved brother Romeo Benitez. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan, aming pinakamama na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeida. Marami pong salamat muli, marami sa dakilang pagkakataon. Privilege na pinagkaloob po sa bawat sa amin. Hallelujah. At marami pong salamat mga Panginoon. Hallelujah. Sa
Sa bahaging ito, sa aming pagbibigay, aming kasampung bahagit, handog, umalapeng Jesus. Narito po ang iyong mga matatapat na anak, umalapeng Jesus, hallelujah, na magkakaloob ng kanilang kasampung bahagit, handog. Barbasan mo po ito at pagpalain, ibalik mo po ng billion-trillion times, hallelujah, ang pagpapala sa bawat isang matatapat, hallelujah. Siksikin mo po sila, ligligin mo po sila, apawan, overtikan ng masaganang pagpapala sa mga nais magbigay, subalit walang maibigay. Pagpalain mo po sila, umalapeng Jesus, upang sa susunod na pagkakataon, dumating ang pagkakataon na ito, sila rin po ay makapagkaloob sa iyo. Sa mga hindi pa po natututo, magbigay na may katapatan ng kanilang kasampung bahagi tandog, hipuin mo po sila, umalapeng Jesus, hallelujah. Turuan mo po sila magbigay na may katapatan upang sila rin po ay pagpalain, umalapeng Jesus. Pagpalain mo po kami sa physical, material, higit sa lahat sa spiritual. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Pagpalain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa oras na ito, mga minamahal, tayo na ay dadago sa pinakamalagang bahagi ng ating pananambahan, ang pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan at bilang paggalang sa salita ng ating dakilang Diyos. Tayong lahat, mga minamahal, ay tumayo. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved elder, beloved Noel Braganza. Amen. Praise the Lord. Purihin at dakilain ang kanyang kabanal-banalang pangalan. God bless you, beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Tayo po lahat mga minamahal ko sa mga sumandali ito, sama-samang dumulog muli sa trono ng biyaya natin o pinakamamahal na Panginoon. Opo amang banal, aming mahabaging Diyos, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Narito po kami walang Panginoon, hallelujah. Sama-sama muling dumudulog sa iyong trono ng biyaya. Langisan mo nawa ang pag-aaral namin ng iyong mga banal na salita. Punay na sagana sa akin, malang Panginoon, wala ba akong magagawa? Kasangkapanin mo lamang ako bilang daluyan ng iyong spiritual na pagpapaalam, malang Panginoon. Huwag akong makita. Paning dakilang pag-ibig, kapangyarihan, karunungan. Sa amin lahat, malang Panginoong Jesus, hallelujah. Maraming salamat, malang Panginoon, hallelujah, sa dakilang pag-iingat sa bawat isa. Na kami po, malang Panginoon, ay narito. Malang Panginoon, sama-sama po muli, malang Panginoon, hallelujah, upang kumain na inihandang spiritual na pagkain, malang Panginoon. Ngunit bago ang lahat, malang Panginoon, hallelujah. Buksan mo po ang aming mga pangunawa.
at aming sama-samang sinasaway, pinapalayas, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances, unbeliefs, cast out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na amen. At tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay maging masinop mga minamahal ko. At hanggat maaari mga minamahal ko ay ating pong itala yung mga verses na ating pong pag-aaralan sa hapong ito at ating balikan muli sa ating pong mga tahanan. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Let us clap again to the Lord. Iparinig nga natin yung ating pong masigabong palakpak sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ang dobleng paggalang na may lakip na pagmamahal ay aking pong pinapabot sa ating pong minamahal Evangelista Weldes Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa ating pong beloved Mama Dear. At sa lahat ng kanila pong mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents in the Lord para ng ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko ay patuloy na makapamalaot, may ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At sa lahat ng ating pong mga beloved pastoral workers, pangasiwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, ni beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang mga co-pastoral workers sa blessed afternoon, sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po aking pong mga ginigiliw at iniibig na mga kapatid, sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa lahat ng ating po mga live webcast viewers na patuloy na tumatangkilik sa ating programa. Amen? Via Facebook live streaming at ng ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Atin na pong tignan, tunghayan ang ating pong magiging tema ngayong pong hapon na ito mga minamahal ko sapagkat talagang napakabilis ng tigatik ng orasan, mga minamahal ko, kapag Wednesday service. Amen? Isa lang nagsabi ng amen. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At ang mga minamahal sinasabi nga rito, the ill effects of selective obedience. Ang masamang dulot o epekto ng pinipiling pagsunod. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga, the Lord is well pleased. Nalulugod ang malang Panginoon kapag buong puso, buong isip, at buong kaluluwa natin siyang sinusunod. Amen? Walang puwang ang partial o half obedience sapagkat ang sabi nga, a partial or a half obedience, a one-half obedience is a one-whole disobedience. So mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, we have to realize na may masamang epekto ang pagiging selective obedient ng isang anak ng Diyos. May pinipili. In other words, hindi natin masyadong napagtatanto kung gaano kabigat ang epekto nitong selective obedience na ating pong tatalakayin ngayon. But we always hear, mga minamahal ko, yung familiar verse, mga minamahal ko, 1 Samuel, chapter 15, verse 22, doon sa huling sentence niya, mga minamahal, behold, to obey is better than sacrifice. Narito ang pagsunod ay maigi kaysa sa hain. Sinabi po ito, mga minamahal ko, ni Prophet Samuel kay King Saul. A blatant pronouncement, mga minamahal ko, yung diretsahang pahayag sa kanya, pagkatapos nga, mga minamahal ko, na siya po'y nagkasala ng selective obedience doon sa instruction ng mahal na Panginoon. I hope everybody's listening. Amen? Huwag tayong maging busy dyan sa ating mga
kanya-kanyang upuan, mga minamahal ko. Lean your ears, mga minamahal ko, dito sa pulpit, mga minamahal. Amen? Mahalaga po ang ating pong pag-uusapan. Amen? So mga minamahal ko, ito'y diretsahang pahayag kay King Saul. Pagkatapos niya, mga minamahal ko, na bagamat nangangatwiran siya. Why, I just followed the Lord's instruction. Pero very clear naman. Sapagkat pagdating nga ni Propeta Samuel doon sa lugar na kung saan naroon si Haring Saul ay humahagikik. Naririnig niya yung mga boses ng mga tupa, ng mga matatabang hayop na in-spare, mga minamahal ko, ni King Saul. Doon sa 1 Samuel chapter 15 verse 3, napakalinaw ng instruction sa kanya. Wala siyang panghihinayangan. Ibig sabihin mo lang ititira. Lahat ng may buhay ay kanyang kikitilin. Amen? Yun ang instruction sa kanya ng mga Panginoon. No more, no less. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, iba ang nangyari. Pinairal niya yung kanyang, mga minamahal ko, hallelujah, pagiging selective. At beware, mga minamahal ko, maging maingat ang mga anak ng Diyos lest we fall kagaya sa error, grave error, mga minamahal ko, matindi mga minamahal, pag sinabing grave error, mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, ito po, mga minamahal ko, grabing, mga minamahal ko, pagkakamali na hindi dapat natin tularan. Amen? Yung tayo po ay nagiging master of rationalization na tinatawag. We rationalize things. Lalo na sa commandments ng mga Panginoon. Oy, pag holiness, Brother Noel, pwede bang medyo, yun ang pinakahuling susundin ko. Kasi nawawala ako sa uso. Diba? Rationalization yun. Ay, ayokong malusyang kasi baka tumingin sa iba yung aking lovely doobie. Amen? Amen? Ayokong mag-overnight. Baka masira ang aking figure. Ha? At tumingin sa iba, ipagpalit ako ng aking partner. We rationalize things. Mga minamahal ko, nagiging master of rationalization tayo, mga minamahal ko. Nangangatwiran tayo, kumbaga, mga minamahal ko. Bumigat lalo ang kasalanan ni Haring Saul, sapagkat mga minamahal ko, talagang nangatwiran siya. Ang bungad niya, mga minamahal ko, nung pagdating ni Propeta Samuel, I have carried the Lord's instruction. Pero halata naman talaga na hindi. Kaya nga, mga minamahal ko, medyo sarcastic ang pagkakasabi, mga minamahal ko ni Propeta Samuel. Ano itong naririnig kong mga ungol ng baka, matatabang baka? Ano itong naririnig ko na, diba? Tinig, mga minamahal ko, ng mga kambing, mga alagang hayop na hindi nyo pinatay. So mga minamahal ko, hallelujah, 1 Samuel chapter 15 verse 22, mga minamahal ko, dito nga kinuha. At talagang sinabihan siya, mga minamahal ko, ng harap-harapan ni Propeta Samuel, bagamat maganda ang iyong intensyon, pero to obey is better than sacrifice. Pakibasa, mga minamahal ko. Palakpakan po natin at ang pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Samuel, kabanatay 15, talata po ay 22, ito po ang nakasulat. At sinabi ni Samuel, nagtataglay kaya ang Panginoon ng napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hain, na gaya sa pagsunod ng tinig ng Panginoon. Narito, ang pagsunod ay maigi kaysa hain at ang pagdinig kaysa taba ng mga tupang lalaki. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanyang pong banal na salitang ito, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga mga minamahal, sinasabi nga natin, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang huwag tayong gumaya sa pagkakamaling ito
Matinding pagkakamaling ito ni Haring Saul, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, bumigat pa lalo. Sapagkat ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ng mga susunod na talatang ating babasahin, nangatwiran pa siya, na talagang ipinapasa pa niya yung sisi doon sa mga kawal, sa mga sundalong kasama niya. The 210,000 men, mga minamahal, wala akong magawa. Prophet Samuel, gusto ng bayan na kumuha ng samsam. They wanted to take the spoil, ang sabi niya. So wala akong magawa. Anong walang magawa? Siya po ang leader noon. Siya po ang hari. So ibig sabihin mga minamahal, nangangatwiran lamang. He just rationalizes things, mga minamahal ko, para ma-justify. Amen? Para mabigyan ng hustisya yung kanyang ginawa. Mga minamahal ko, hallelujah. Pero maling-mali sa harapan ng mahal na Panginoon sapagkat napakalinaw na selective obedience, mga minamahal ko, ang kanyang ginawa. Gaano kabigat, mga minamahal ko, hallelujah. O basahin mo muna natin, mga minamahal ko, yung bumigat palalo, nagpabigat palalo doon, mga minamahal ko, sa kaso ni Haring Saul. Dito po sa aklat, mga minamahal ko, ng unang Samuel, Kabanatang 15, ang talatay 19 hanggang 21, diretso na lamang po sa Tagalog. Praise the Lord. Dito po sa aklat muli ng unang Samuel, Kabanatay 15, talata po ay 19 hanggang 21. Ito po ang nakasulat. Bakit nga hindi mo sinunod ang tinig ng Panginoon, kundi ikaw ay dumaluhong sa pananamsam, at ikaw ay gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon? At sinabi ni Saul kay Samuel, Oo, aking sinunod ang tinig ng Panginoon, at ako yumaon sa daan na pinagsuguan sa akin ng Panginoon, at aking dinala si Agag na hari ng Amalek, at aking lubos na nilipol ang mga Amalisita. Ngunit ang bayan ay kumuha sa samsam ng mga tupa at mga baka ng pinakamabuti sa mga itinalagang bagay upang ihain sa Panginoon mong Diyos sa Gilgal. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. So mga minamahal ko, hallelujah, nakita naman po natin mga minamahal ko, nung talagang napus na siya, mga minamahal ko, talagang naitulak na siya sa wall, mga minamahal, hindi na siya makapagbigay ng katwiran, ipinasa niya yung sisi doon sa mga kawal. Amen? Ay sila ang sisihin mo. Kasi sila ang kumuha ng samsam, pinili nila yung mga matatabang hayop, nang hinayang sila at wala akong magawa. Pero siya ang hari. Amen? Kumbaga, under His command, responsibility. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Gaano kabigat, mga minamahal ko? Selective obedience is a purposeful rebellion. Pag sinabing purposeful, mga minamahal ko, sinasadyang panghihimagsik, mga minamahal ko. At anong nawala kay Haring Saul? Mismo yung kanyang trono. Nawala ang aura, nawala ang, di ba, yung pabor ng Panginoon, sapagkat siya nga ay pinahiran ng langis upang maging hari. Kagyat na wala dahil sa ginawang ito ni Haring Saul na pinipiling pagsunod, selective obedience. So gaano kabigat, mga minamahal ko, nawala yung kanyang trono, yung kanyang pagiging hari. At hindi na siya kinalugdan ng Panginoon. Kumukuha siya ng second chance, pero wala na. Sapagkat napatunayan mismo ng Panginoon na hindi siya marunong sumunod ng buong puso, ng buong isip, at ng buong kaluluwa. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, 1 Samuel chapter 15 verse 23, mga inihalin tulad yung paghihimagsik sa witchcraft. Amen? Kung ating po mababasa, for rebellion is as the sin of witchcraft. Manggagaway. And stubbornness is as iniquity and idolatry. Yung pagiging matigas ang ulo. Ay, mga minamahal ko, idolatria. Isang pagsalangsang, mga minamahal ko. Because thou hast rejected the word of the Lord, He had also rejected thee
from being a king. So anong nawala? Mismong kanyang trono. Yung kanyang pagiging hari. So napakabigat, di po ba? Amen? Do we feel, mga minamahal ko, yung heaviness, mga minamahal ko, ng ating pong pinag-uusapan? Na hindi lang natin, mga minamahal ko, binabaliwala. Na kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, nandyan ang 10 Commandments, mga minamahal ko, naririnig po natin, the 10 Commandments are not multiple choice. Ang 10 kautusan ay hindi po type of test na multiple choice na select the correct and right answer. Palakpakan po natin ating pinakamalalabayan. Yung mga guro, alam na alam nila yan. Mga minamahal, hindi tayo pwedeng mamili. Alin dito ang susundin ko? Alin dito ang pipiliin ko? Doon sa 10, pwede bang 8 lang, Brother Noel? Iwanan ko yung holiness, iwanan ko yung giving sapagkat it will drain my finances. Yung holiness, iwanan ko sapagkat mawawala ako sa uso. Diba? Innain ang TikTok, innain yung mga minamahal ko, hallelujah, mga talagang naglalabas sa mga dance craze ngayon, mga minamahal ko, ayoko nang mawawala sa uso. Pero ang sabi nga mga minamahal ko, nang naririnig po natin, ginagamit sa pagpapaliwanag, exhortation of giving. Amen? James chapter 2 verse 10. Amen? Na sa sino mang sumusunod doon, mga minamahal ko, sa 10 kautusan, subalit natisod sa isa. Siya po ay nagiging guilty of all. Makasalanan po sa lahat. So nabaliwala yung 9 na nasunod mo, except for the one thing, mga minamahal ko, na talagang ayaw mo, selective lang talaga. Mga minamahal ko, nagiging guilty ka. Nawawala ng saysay yung mga ibang pagsunod mo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ito ang kabigatan. Mabigat po, mga minamahal ko, yung tinatawag na selective obedience. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bilang mga sundalo ni Kristo, pumalakpak ang mga soldiers of Christ. Amen? So aminado tayo, mga minamahal ko, we call ourselves soldiers of Christ para tayo mga enlisted personnel ng mga minamahal ko, sandatahang hukbo ng Pilipinas. Nasaan si Brother Daniel? Brother Daniel? Nung kayo po ay aktibo pa sa serbisyo, pag sinabing enlisted personnel, pwede po ba kayong tumanggi kapag kayo ay talagang inuutusan na talagang sumabak sa gyera? Pwede po ba kayong tumanggi o hindi? Right? From the horse mouth. Bilang mga sundalo ni Kristo, mga minamahal, hindi tayo pwedeng tumanggi. Mamili. We select, mga minamahal, kung alo lang yung pipiliin nating sundin. O ito, susundin ko to sapagkat convenient para sa akin. Mas talagang lalabas yung talagang aking, kumbaga, mga minamahal, yung postura ko. Hindi ako talagang mag-struggle. Amen? Amen? Sapagkat we're not serving Christ based on our convenience, comfort. Diba? Malaking sakripisyo ang overnight worship. Alam naman po natin yan, mga minamahal ko. Sapagkat talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang wala doon sa ating po mga comfort zone. Talagang, mga minamahal ko, nasanay ang ating mga katawan na matulog sa kwartong di aircon. Ang sabi, mga minamahal ko, komportable. Pero, mga minamahal ko, meron nga tayong overnight worship that we have to sacrifice. Ipakita sa mahal ng Panginoon yung ating pagsasakripisyo, ang ating pagpapasalamat, mga minamahal ko, sapagkat wala tayo rito ngayon kung hindi tayo kinahabagan ng mahal na Panginoon. Inilagay, mga minamahal ko, to where we are right now.
So ulitin ko, we are not serving Christ based on our comfort and convenience. Bilang mga sundalo ni Kristo, pag Mindanao, Brother Daniel, wala siyang magawa. Pwede bang hindi ako assign doon sa war-torn area of conflict, doon sa Maguindanao? Ay may doon matinding bakbakan doon. Baka mapalaban ako, mamatay ako. Wala silang karapatang humindi. Bilang mga sundalo. At kagaya rin natin mga minamahal, bilang mga sundalo ni Kristo, mga minamahal ko, hindi tayo pwedeng mga tuwiran. So wherever tayong i-assign, ipadala, mga minamahal ko, lugar man yan, mga minamahal ko, na malayo, talagang may inconvenience tayo, mga minamahal ko, medyo, mga minamahal ko, kakain ng ating oras. Amen? Mag-e-effort talaga tayo. At kung minsan, mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin kabagang yung mga tao roon, mga minamahal ko, amen? Komportable tayo dito, mga minamahal ko. Pero hindi tayo pwedeng humindi, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, napakalinaw ang sinabi ng 2 Timoteo, Kabanatang 2, ang talatay 3 at 4, bilang mga sundalo ni Kristo. Kaya hindi. Amen. Dito sa aklat ng 2 Timoteo, ganito pang nasulat, makipagtiis ka sa akin ng mga kahirapan na gaya ng mabuting kawal ni Kristo Jesus. Sino mang kawal na nasa pagkakawal ay hindi na nahalubilo sa mga bagay ng buhay na ito upang siya'y kalugdan niyaong nagtala sa pagkakawal. Amen. So napakalinaw, mga minamahal ko, bilang good soldier of Christ, mabuting kawal daw, mabuting sundalo ni Kristo, makipagtiis ka ng kahirapan. Sapagkat hindi nga, mga minamahal ko, hallelujah, tayo naglilingkod based on comfort. Amen? Malinaw pa sa kristal, mga minamahal ko. At ang sabi nga, mga minamahal ko, upang siya'y kalugdan niyaong nagtala sa pagkakawal. Sino ba ang nagtala sa atin bilang kawal ni Kristo? Hindi naman na yung ating beloved ordained preacher. Amen? Amen? Kundi ang mahal na Panginoon mismo. Sapagkat kung mga pwedeng magtala ang ating beloved ordained preacher, pero pagka hindi talaga mga niloob ng mahal na Panginoon, ay hindi po mangyayari. Amen? So mga minamahal ko, ang nagtala sa atin bilang kawal, who commissioned us bilang sundalo ng Kristo, mga minamahal ko, ay walang iba kundi ang mahal na Panginoon mismo, mga minamahal ko. At kapag ipinairal po natin yung selective obedience na ito na ating pinag-uusapan, God will be displeased. Ang sabi, mga minamahal ko, hindi tayo kalulugdan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Ano pa, mga minamahal ko, yung masamang dulot, mga minamahal ko nitong tinatawag na pinipiling pagsunod. Selective obedience is also a prideful rebellion. Pag sinabing prideful, mga minamahal ko, talagang palalo. Amen? Na sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah, lumaki na ba ang ating mga ulo? Di na ba natin naalala o kailangan pa bang ipaalala sa atin kung saan tayo nanggaling? Saan tayo pinulot dati? Na ayaw na natin mga minamahal sumunod, mga minamahal ko, nung nandun na tayo sa estado, mga minamahal ko, na talagang tayo po itinitingala na? Pwede bang ganon, mga minamahal ko? Sapagkat nangyari ito, mga minamahal ko. Talagang ipinaalala, kinausap mismo ni Propeta Samuel si Haring Saul. Haring Saul, bakit ganyan? Sino ka baga dati? Bago ka pinahiran ng langis na maging hari and you enjoy your pagiging hari mo. Di ba? Pag hari nga, mga minamahal ko, talaga you enjoy yung talagang pribilehiyo, makakain ka ng masasarap na pagkain. Nakaupo ka sa magarang, di ba? Trono. Eh, di ba yung imagine nga natin, mga minamahal, yung na-picture sa mga isip po natin, pag hari, mga minamahal, pinagsisilbihan. Amen? Kumakain ng mga masarap na pagkain. Amen? Ay talagang yung estado niya, mga minamahal, dignified, mga minamahal, tinitingala, nirirespeto, mga minamahal, isang utos lang niya,
mga minamahal ko, ay agad sinusunod. Ang utos ng hari ay hindi mababali. Pero mga minamahal ko, hallelujah, tila ba naging pop-up na? Pag sinabing pop-up, lumaki na ang ulo. At sinabi nga mga minamahal ko, hallelujah, nung mga minamahal ni Propeta Samuel sa kanya, dito sa unang Samuel, kabanatang 15, ang talatay 17, kindly. So talagang nagising, mga minamahal ko, si Hari Saul, oo nga pala, ako'y aba lamang dati. Ako'y hamak lamang dati. Wala akong maipagmamalaki dati. Ako'y nanggaling sa wala. Ako'y nagkasala ng prideful rebellion. Ang sabi, mga minamahal ko, ni Haring Saul. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Samuel, kabanata 15, talata po ay 17. Ito po ang nakasulat. At sinabi ni Samuel, bagaman ikaw ay maliit sa iyong sariling paningin, hindi ka ba ginawang pangulo sa mga lipi ng Israel at pinahiran ka ng langis ng Panginoon na maging hari sa Israel? Amen. So napakalinaw mga minamahal ko. Ang tingin lamang ni Haring Saul sa kanyang sarili noon, mga ay hamak, aba. Di ba? So hindi niya ini-imagine mga minamahal na one day, siya po'y papahiran ng langis para maging hari. Na one day, mga makakarating tayo sa estado nating ganito, mga minamahal ko, na talagang nirirespeto, tinitingala, mga minamahal. Amen? May dignity, mga minamahal, dignified, mga minamahal ko. So mga minamahal ko, hallelujah, huwag lumaki ang ulo. Sapagkat totoo ang kasabihan, mga minamahal ko, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Until now, mga minamahal ko, still holds true. Totoo pa rin. Amen? Diba, mga minamahal ko, hallelujah, but God resisted the proud, but giveth grace to the humble. James chapter 4, verse 6, hindi po ako nagkakamali. Amen? Dapat one of the memory verses, mga minamahal ko, na ating sinasulo para talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang lumalakad, mga minamahal, na nakaapak, mga minamahal ko, yung ating mga paa sa lupa. Sinasalangsang ng mahal na Panginoon yung mga palalo, pero nagbibigay siya ng biyaya sa mga nagpapakumbaba. Amen? And last ill effect nitong selective obedience, mga minamahal ko, ay yung matindi. Familiar tayo doon sa Jesus encounter with the rich young man. Di po ba? Ano ang nawala doon sa rich young man, mga minamahal ko, nung siya'y nakipagtalastasan sa Panginoon? Sapagkat ang sabi niya, ang pakay niya, ang layunin niya, mga minamahal ko, kung bakit siya'y nagtanong sa Panginoon is to have eternal life. Panginoon, what must I do? Ano ang gagawin ko para magmana ako ng buhay na walang hanggan? So atin isa-isahin, mga minamahal ko, muli mga minamahal ko, sapagkat isa rin itong kaso ng selective obedience. Gaano kabigat? Anong masamang dulot? Anong masamang epekto, mga minamahal ko, ng pinipiling pagsunod na talagang ginawa rin ng mayamang binatang ito, mga minamahal ko? Matthew chapter 19, verses 16 up to 22, mga minamahal ko. Diretso na lamang sa Tagalog at malapit na po tayong magtapos. Amen. Ganito pang ng sulat. At narito, lumapit sa kanya ang isa at nagsabi, Guro, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan? At sinabi niya sa kanya, bakit mo itinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti, datapwat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Sinabi niya sa kanya, alin-alin? At sinabi ni Jesus, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag sasaksi sa di katotohanan, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sinabi sa kanya ng binata, ang lahat ng mga bagay na ito ay ginanap ko. Ano pa ang kulang sa akin? Sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka, ipagbili mo ang tinatangkilik mo at ibigay mo sa mga dukha
at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit at pumarito ka, sumunod ka sa akin. Datapwat nang marinig ng binata ang ganitong pananalita, ay yumaon siyang namamanglaw, sapagkat siya'y isang may maraming pag-aari. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanya po mga banal na salitang ito, mga minamahal ko. So anong nakita po natin, mga minamahal ko, sa mga talatang ating binasa? Yung kaninang mga binanggit ng inyong upong abang lingkod, mga minamahal ko, hallelujah, na grave error of rationalizing. Itong binatang mayaman na ito, mga minamahal ko, he also rationalizes. Nag-rationalize din siya, di po ba? Ang sabi nga niya sa Malapanginoon, lantaran, Malapanginoon, nagawa ko na lahat, nasunod ko lahat, ang 10 Commandments, ano pa ang kulang sa akin? Ang yabang. Mayabang, di po ba, mga minamahal? Pero nakita ng Malapanginoon ang kulang sa kanya. Hindi niya kayang ibigay yung kanyang mga pag-aari. At yun ang kulang sa kanya. Amen? Nakagaya ng kulang din sa atin na kung minsan mga minamahal, selective obedience ay pag-giving. Medyo kuidaw ako dyan. Mahirap ang buhay ngayon. So, mga minamahal ko, selective obedience, hindi natin namamalayan, mga minamahal, nagagawa natin ito. Amen? Walang incented, mga minamahal ko. Kagaya ng binatang mayaman, ano ang nawala sa kanya? Unang-unang nawala ay yung joy. Sapagkat grabe ang kanyang kapanglawan. Nung una siguro bago siya makipagtalastasan, amen, lumapit sa Malapanginoon, ay talagang masiglang-masigla siya. He has everything. Pero may hinahanap nga siyang isang kulang. Mga minamahal ko, pagdating sa kayamanan, he has everything. Amen? Totoong mayaman. Pero ang sabi nga mga minamahal ko, mayroong kulang. At yun yung joy. May vacuum, may empty, may emptiness na tinatawag. At yun ang talagang resulta rin ng selective obedience natin. Bakit hindi makumpleto yung aking kagalakan? Sapagkat, aminin man natin o hindi, nagkakasala tayo ng selective obedience na ating mong pinag-uusapan sa ngayon. Nawala ang kanyang kagalakan sapagkat nung sinabihan siyang, ibenta mo ang iyong mga pag-aari at ibigay mo sa mga dukha. Pagkatapos ay sumunod ka sa akin, then you will have eternal life. Pero hindi niya kaya. So anong sunod na nawala sa kanya? Yung pinakamahalaga. And that is, salvation. Palakpakan po natin, ating mo pinakamamahal ng Panginoon. So mabigat, di po ba mga minamahal ko? Pwede palang mawala yung joy pagka nagkakasala tayo ng selective obedience. Sapagkat ito mismo mga minamahal ko, ilantarang, mga minamahal ko, hindi pagsunod sa mahal na Panginoon. Bilang nagtala sa iyo, bilang kawal. Na siyang tumawag sa iyo. Na siyang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagpala sa iyo. Nang hindi mo inimagine na pagpapala. Tapos hihindian mo siya. Selective lang, mahal na Panginoon, sapagkat iba na ang estado ko ngayon. Masakit yun sa mahal na Panginoon. Diba? Mga minamahal ko, talagang lantaran na sinabi ni Propeta Samuel kay Haring Saul, ano ka ba dati? Dati ka namang wala. Dati ka namang aba. Dati ka namang, mga minamahal ko, hallelujah, walang-wala, nanggaling ka sa wala. Pero sa habag ng mahal na Panginoon, pinahiran ka ng langis para maging hari, tapos ito ang ginawa mo. Kailangan pa mga minamahal ko na talagang sabihan tayo. Or it's just a matter of realizing. Itong pinag-uusapan po natin mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga mga minamahal ko, ang sabi mga minamahal ko, hallelujah, pwede ba bang isang verse? Amen? Exodus chapter 19 verse 5, hindi ko nasabi mga minamahal ko. Ang sabi ng talatang ito, if we fully obey the commandments of the Lord, then we will be, mga minamahal, ang sabi niya, natatanging kayamanan. Talagang mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi dito, now therefore, if you will obey my voice indeed, and keep my covenant, then you shall be a peculiar treasure
unto me above all people, for all the earth is mine. Amen? Sa Tagalog, mga minamahal ko, ng Exodo, Kabanatang 19, talatay 5. Kaya't ngayon kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin, na higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin. Palakpakan po natin ating pinakamamalang Panginoon. Hallelujah. Now, what are we offering the Lord lately? Baka natin na-offeran siya ng selective obedience. Diba? Ang sabi nga ni Haring David, nung si Araw ng mga minamahal ko nag-offer, Mala Panginoon, magtatayo ka ng dambana, i-offer ko tong aking lote. Ako magpo-provide ng mga materyales. Tatayo na lamang yung dambana. No! Ang sabi ni Haring David. Ang sabi nga niya, I will not offer anything that costs me nothing. Amen? Hindi pwede yung selective obedience sa akin. Sapagkat mga binamahal ko, hallelujah, talagang, oo, may kahirapan. I'm willing. Oo, may inconvenience. At medyo makakakain ng aking oras. So what? Bilang pagpapasalamat sa iyo, mahal Panginoon. Sapagkat utang ko sa iyo ang lahat. Gagawin ko. Amen? Sapagkat wala ako rito ngayon sa aking kinatatayuan kung walang yung dakilang kahabagan. Amen? Amen? Ikaw ang Diyos na nagpala sa akin. Then I will not forget that. Amen? Atin po siyang mga minamahal ko, papurihan, tawitan. Cost me nothing. Walang halaga sa akin. Hindi yun tatanggapin ng mga Panginoon na offering. An offer of worship, mga minamahal ko, hallelujah, na hindi natin pinagpaguran, hindi natin pinagpawisan, convenient tayo, mga minamahal ko, walang kwenta sa mga Panginoon. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Simulan po natin ba? Hallelujah. I cannot come before the holy righteous Lord. Namnamin po natin mga minamahal kong mga liriko ng awit. Worldly things I do not need, and hope is pleased. Hallelujah. For He wants me to give all that truly is, an offering of highest price, a servant whom the Lord can use. I will not offer anything that costs me nothing. I am called for this sacrifice, than thy very best. And if I'm called to sacrifice, intindihin po natin ang liriko ng awiting ito, mga minamahal. Hindi pwede, mga minamahal, na hindi maantig ang ating pamamuso. That cost me nothing. To serve Him is my goal. How can I withhold? Ito yung sinasabi, whatever's mine is given me. It's not my own. It's His alone. Hindi ang ating buhay ay bigay ng mahal na Panginoon. Hindi natin ito karapatan. Amen.
whatever He requires, whatever He may need from me, I'll pay the cost. In all loss, oh, I will not offer anything that costs me nothing. I'll place before Him nothing less. Ibigay daw natin sa Kanya yung very best natin. Hindi yung tama lang. Hindi yung tama na. Okay na. Pero yung best. Yung best natin. Best na pagpupuri sa mga Panginoon. Best na worship. Best na pananalangin. Best na magbibigay. Cost me nothing. I'll place before Him nothing less than my very best. For if I'm called to sacrifice, it will be worthy of my Christ. I will not offer anything that costs me nothing. Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinagkabawal ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Napakaganda mga minamahal ng liriko na awit dito. We just internalize. Ating ninanamnam talaga mga minamahal ko. Nakakaanting na puso. We'll find mga minamahal ko that most of us are guilty. Na hindi natin talaga na ibibigay yung tama, yung best, mga minamahal ko, na alay sa Kanya. Akala natin, mga minamahal, yung best natin ay okay na, hindi pala. Ang sabi na ito, I will not offer anything that costs me that. Kung pwede kong ibigay ang sarili kong buhay, gagawin ko. Hindi problema sa akin. Ma-inconvenience ako, maabala ako, mapagod ako, magsakripisyo ako, alag-alag sa mahal ng Panginoon. Awitin ba natin mga minamahal ko? Hallelujah. Ang chorus. This time around mga minamahal ko. Hallelujah. Feel the presence of the Lord. Place before Him nothing less than my very best. For if I'm called to sacrifice, it will be worthy of my Christ. I will not offer anything that costs me nothing. Oh, I will not offer anything that costs me nothing. I place before Him nothing less than my very best.
sacrifice, it will be worthy of my Christ. I will not offer anything that costs me nothing. Purihin natin ang pinakababalabay. Paumanhin mga minamahal. Medyo nag-extend tayo ng oras. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Tayo po mga minamahal ko dumako. Hallelujah. Sa pangailangan ng ating banal na iglesia, ang patuloy na kalusugan, kalakasan. Para sa ating mga minamahal, Evangelista Well Estrada Almeda, sampu ng kanyang mga mahal sa buhay. Maging ating po mga minamahal na mga manggagawa. Sama-sama tayong manalangin. Dakilang Diyos sa mga banal. Wala kaming ibang inuuna man ang Panginoon. Hallelujah. Kundi kapakanan ng aming pumanal na iglesia. Ang pananatili ng kalusugan, kalakasan ng aming minamahal Evangelista Well Estrada Almeda. Sa po na kanyang mamahal sa buhay. Maging ating po mga minamahal na mga manggagawa. Patuloy mo silang kabagan. Mahal Panginoon. Hallelujah. Gamitin. Hallelujah. Hallelujah. Sa pagmamalakay ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Hallelujah, pangangasiwa ng iyong banal na iglesia. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. At para sa ating mga personal intentions, hallelujah, ipatong po natin ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kung pagmumura. Ipatong po natin ang ating mga kaliwang kamay sa ating mga bibig, habang ang ating mga kanang kamay ay nakapatong po sa ating ulunan. Isipin po natin ang ating minamahal Evangelista Well Estrada Almeda, ang naglahans po sa atin. Minsan ang patapi, sama-samang dumalangin. Opo, dakilang Diyos sa iyong makapangyarihang pangalang Jesus ay aming sama-samang pinapalayas. Hallelujah. Anumang uri ng demonyong mga karamdaman, demons of diabetes, heart disease, skin diseases, leukemia, TB, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Vices begun in Jesus' name. We're spiritually blessed. Be spiritually blessed in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Bless us, O Lord, abundantly in Jesus' name. Amen and amen. At bilang pagsunod sa malabang Panginoon, amen. We don't rationalize, amen. Na, ano ba yan? Para mga minamahal ko, hallelujah, mga batang isip, hindi. Pero pagsunod, mga minamahal ko, hallelujah, sa malabang Panginoon, hallelujah, amen. Voice of triumph, mga minamahal ko, with all our might. Sabay-sabay po tayo, mga minamahal ko, 3 beses. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the mighty name of Jesus. At tayo po mga minamahal ko, diretso na po sa ating pong mga mahalagang announcement. Mga minamahal ko, medyo paumanhin. Mga minamahal, sorry po, medyo nag-extend tayo ng oras. Amen? Pero mga minamahal, naway worth it, mga minamahal ko, yung ating pong extra minutes. Mga minamahal ko, narito po ang beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Maraming pong salamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sa Ebanghelyo ng kaligtasan na ating napakinggan sa araw na ito. Amen. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy na. Amen. Ako pinagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-isang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalapang Kristo. At hindi pong ipinapabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Well Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po natin inaalala, mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, sa ating pong YouTube channel. At kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapang Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At muli, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalapang Kristo. Meron po ba tayong mga bisita, mga minamahal? Meron po bang baguhan? Amen? At kung wala po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong special offerings. Amen? Ating pong i-update, mga minamahal. Amen? From October 27, Wednesday, nakaliko po tayo ng 103 pesos
October 29, Friday, 120 pesos. Nadagdagan po ulit ng October 31, Sunday, 587 and 25 centavos. Ang total po ay 810 and 25 centavos. Ito po ay nasa pangalaga po ng ating pong beloved sister Jennifer Ferrer. Amen. Praise the Lord. At yung nalikom na 10,000, mga minamahal, yan po ay nasa pangalaga po ng ating pong beloved sister Ate Vines here, mga minamahal. Amen. At ito po ay gagamitin na po, mga minamahal. Hinihintay na lamang po yung mga gagawa. Amen. Sapagkat, mga minamahal, nagpabaksin po kaya hindi pa po makakilos ng maayos, mga minamahal. Amen. At patuloy po nating dadagdagan. Amen. Tayo pa rin po ay patuloy na maglilikom sapagkat hindi po birong halaga ang kailangan. Talagang malaki-laking halaga po ang kailangan po, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, huwag maghinayang. Amen. Huwag kang manghinayang sa iyong ibibigay. Amen. Sapagkat hindi tao ang iyong binibigyan, walang iba ang ating pinakamamalapan Yesu Kristo. Amen. Ito po ay proyekto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen. Sabi ng Bible, mga minamahal, nakasulat, kapag ikaw ay nagbigay, mga minamahal, amen, pagpapalain kang lubos ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Sabi nga po, iniibig ng ating dakilang Diyos, amen, ang maligaya, ang masayang puso na nagbibigay, amen. Kaya, mga minamahal, amen, ating pong ihanda yung ating pong ipagkakaloob, mga minamahal, ating pong special offerings at atin pong ipanalangin, amen. Ako na rin po ang mananalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamalapan Yesu Kristo. Marami pong salamat, malapang Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin. At marami pong salamat, malapang Jesus, hallelujah, sa bahaging ito. O malapang Jesus, narito po ang iyong mga pinagpalang mga anak na magkakaloob ng kanilang special offerings. O malapang Jesus, basbasan mo po ang kanilang ipagkakaloob. O malapang Jesus, hallelujah, pagpalain mo po sila, ibalik mo po ng billion, trillion times ang pagpapala sa kanila. O malapang Jesus, siksikit mo po silang ligligin, apawan, at overtikan na masaganang pagpapala. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pagkat pumuli natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pagpalain po tayo ng ating pinakamamalapang Jesus, amen? Lalo na doon sa mga hindi nagsasawa, amen? Talagang nalulugod kapag sila po ay nagbibigay sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong regular announcement. Narito po, mga minamahal, ang regular na pagdaraos ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Outreach dito po sa Barangay Baybay Mamarlao along Palaming Road. Amen. Katabi lamang po ng Key Warehouse. Amen. At sa tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal, amen, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, magsisimula ng 9:00 hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado, sapagkat yan po ay ang ating Friday overnight worship. Sa Linggo po, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00 ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po ang Bible study sa Barangay Tibag, Binitis Residence, mga minamahal, sa araw po yan ng Martes. Amen. Magsisimula ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi. 10 piso, 5 piso, wag po natin kalimutan, idaan po sa information para po yan sa TV program and radio program. Meron po tayong counseling, mga minamahal, sa mga beloved brothers, dito po sa luhuran ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Amen. At sa mga beloved sisters, doon po sa kinaroonan ng ating beloved, sa information po, beloved sister Ate Vines here. Amen. Meron po tayong lay hands after ng closing prayer, mga minamahal. Amen.
Manalangin na po tayo ng husto dyan po sa ating pong kinauupuan bago po tayo pumunta sa harapan. Manood po tayo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry Program, mga minamahal, sa tuwing araw po ng Sabado. Magsisimula po ng alas 10:30, matatapos po ng alas 12:30 ng madaling araw, PTV4 channel, mga minamahal, amen. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang nangangaral po, mga minamahal, amen. At pwede rin po tayong manood 24/7, amen. Araw-araw po, pwede na po, mga minamahal, sa Facebook live streaming, mga minamahal, at sa YouTube channel. Amen? Panoorin po natin Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, at pwede rin po tayong manood sa main church, mga minamahal. Amen? At dumalo po tayo, mga minamahal. Amen? Maghayo po tayo, mga minamahal. Patuloy lamang tayong dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Tayo po ay maghayo. Isama po natin yung ating po mga loved ones, mga minamahal. Amen? Mga kaibigan, mga kapitbahay, kabarangay, mga katrabaho, mga minamahal. Amen? At magkaroon tayo ng time, mag-follow up, mga minamahal. Ating i-follow up ating po mga kapatid na hindi na po natin nakakasama sa pagdalo, sa ating paglilingkod, sa gawain po ng ating pinakamalapayang Diyos. At patuloy po tayong dumalo upang lumago po yung ating pong pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay lumalago, dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamalapayang Diyos. At bilin, mga minamahal, amen? Kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Kung nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, wag na wag umabsent, mga minamahal, amen? Yung ating napag-aralan, amen? Wag po tayong maging selected, mga minamahal, amen? Mamimili ng utos, mga minamahal, namimili ng araw na ating dadaluhan, mga minamahal, amen? Sabi po, dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? Miyerkules, Biyernes at Linggo, isama na po natin ang Bible study, mga minamahal. More praising, more blessing. Palagpakan po natin ang malakas sa ating pinakamalapayang Diyos. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, tayo na po tumayong lahat, mga minamahal, atin na pong sama-samang pasalamatan ang ating pinakamalapayang Diyos. Amen? Sa tagumpay na muling ipinagkaloob sa atin ng ating pinakamalapayang sa araw nito. Amen? Ating pong itaas dalawang kamay. Sama-sama po tayong manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin, Ama Diyos na makapangyarihan, aming pinakamalapayang Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri, papasalamat sa dakilang pagkakataon. Pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan, lubos-labis po kami nagpupuri o malapay sa katatapos na yugto ng aming pananambahan. Handa iyong pinagpala at nilangisan mula sa mapapuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo, nagsilbing karagdagan sa aming pananampalataya, sa mga papuring awitin, alay sa iyong pinagpalang mga awit sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos ang iyong matamis at banal na presensya, nagsilbing kagalakan sa aming mga puso, sa aming pagbibigyan namin kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings, at higit sa lahat, sa paglagis mo sa iyong banal na salita, hallelujah, dinala ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito, nagsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Maraming pong salamat, malapayang Jesus, sa tagumpay na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin. At sa aming pansamantalang pag-iwahiwalay, malapayang Jesus, hallelujah, pag-ingatan mo po kami sa aming pag-uwi sa kanya-kanya naming tahanan, hallelujah, manatili po sa amin ang iyong matamis at banal na presensya. Balutin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo at ibalik mo po kami sa araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo at patatagin mo po, dagdagan mo po ang aming pananampalataya, panghawakan mo po kami hanggang sa iyong muling pagbabalik sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord.